Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Kapas, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nahihinuha ang pagkakaroon ng tamang pananaw sa sexualidad ay mahalaga para sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay ng isang nagdadalaga at nagbibinata at sa pagtupad niya sa kanyang bukasyon na magmahal. Ngayon ay June 1, 2022 at natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin para sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Paalala lang, kung may nais linawin o itanong at sumagot sa ating mga katanungan sa ating talakayan, ay maaari kayong mag-comment sa ating Facebook Live. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learners materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 335 hanggang 354. Tayo munang magbalik-aral sa ating nakaraang aralin. Ang paksang ating tinalakay ay tumutukoy sa mga napapanahong issue ayon sa tamang pananaw sa sexualidad. Ang mga isyung ito ay teenage pregnancy, premarital sex, pornografiya, at prostitusyon. Lagi nating tandaan na ang sexualidad ay kaloob sa atin ng Diyos. Ang paggamit ng kakayahang sexual bilang ekspresyon ng pagmamahal ay mabuti. Ngunit, nararapat gawin ito sa tamang panahon. At para naman sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay tamang pananaw sa sexualidad tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay ng isang nagdadalaga at nagbibinata at sa pagtupad niya sa kanyang bukasyon na magmahal. Sabi nga natin noong mga nakaraang episode, isang moral na hamon sa bawat tao ang pag-iisa o pagbubuo ng sexualidad at pagkatao upang maging ganap ang pagkababae at pagkalalaki. Kailangang mapag-isa ang sexualidad at pagkatao upang maiwasan ang pagkakaroon ng kakulangan sa kanyang pagkatao. Ang tao ay tinawag upang magmahal.
ito ang natatanging bukasyon ng tao bilang tao. May 200 patungo ito dito, ang pag-aasawa at ang buhay na walang asawa, o ang tinatawag nating celibacy. Tao lamang ang may kakayahang magmahal, at ang tao lamang ang makapagsisilang na isa pang tao, na tulad niya ay may kakayahang magmahal din. Ang kakayahang ito na magmahal at maghatid ng pagmamahal sa mundo, ang likas na nagpapadakila sa tao. Banal na Papa Juan Paulo II. Ayon sa banal na Papa na si Papa Juan Paulo II sa kanyang akdang Love and Responsibility, upang gawing higit na katangi-tangi ang pagmamahal at upang ito ay maging buo at ganap, kailangang ito ay magkaroon ng integrasyon. Ibig sabihin, kailangang mailakip dito ang lahat ng elemento ng tunay na pagmamahal ayon sa kung alin ang dapat mangibabaw o mauna. Ilan sa mga elementong ito ang kailangang nating linawin. Kabilang sa mahalagang elementong tinutukoy dito ay ang sex drive o sexual na pagnanasa, ang kilos loob o tinatawag nating will, mga pandama at emosyon, pakikipagkaibigan, at kalinisang puri. Ang sex drive o libido, sa yugto ng pagdadalaga at pagbibinata, may mga pagbabago sa iyong katawan na nagiging dahilan ng pagpukaw ng iyong interes sa katapat na kasarian. Sa tamang panahon, lilisanin mo rin ang sariling tahanan at hahanap ka ng kapares sa katapat na kasarian upang magsimula ng sariling pamilya. Sa ngayon, ang mga pagbabagong ito ay maaaring makalito sa iyo dahil hindi mo lubos na maunawaan ang mga pagbabagong ito. Halimbawa, hindi mo maunawaan kung bakit ka namumula sa tuwing ngumingiti sa iyo ang crush mo, o kaya'y labis ang iyong pag-aalala sa iyong isusuot, lalo't naroon ang mga kasing edad mo. Hindi mo dapat na ipagtaka o ikahiya ang pagkakaroon ng di mo may paliwanag na pagkaakit sa katapat na kasarian. Natural lamang ito. At kung mapapamahalaan mo ito, ay makatutulong upang ihanda ka sa pagiging ganap na lalaki o babae. Huwag kang mangamba, sapagkat ang ating simbuyong sexual, bagamat mayroon din ito ang tao, ay iba-ibang kaysa sa hayop. Hindi maaaring ikumpara ang katutubong simbuyong sexual o tinatawag nating sex drive ng hayop sa sexual na pagnanasa ng tao. Ang instinct sa hayop ay isang automatikong kilos o reflex mode na hindi nangangailangan ng kamalayan. Kaya nga kapag nasa panahon na, hindi mo maawat ang mga hayop na gawin kung ano ang likas sa kanila. Isa lamang ang layunin ng sexual na pagsasama ng hayop, ang pagpapanatili ng kanyang uri. Kaya nga mas angkop na tawaging udyok o simbuyo ng damdamin ang sexual na pagnanasa kung tao ang pag-uusapan. May kamalayan at kalayaan ang sexualidad sa tao. Ito ay bunga ng pagpili, may tuon at nauugat sa pagmamahal. Hindi winawalang halaga ng banal na si Papa Juan Paulo II ang emosyon at ang mga pandama sa pagsibol ng tunay na pagmamahal. Sa katunayan, sinabi niya na ang lahat ng tao ay nararapat na gamitin ang lakas at sigla sa likod ng kanyang sensualidad at emosyon, upang ang mga ito ay maging katuwang sa pagsisikap na makamit ang tunay na pagmamahal. Ang udyok o pagnanasang sexual ng tao ay isang katotohanang kailangang kilalanin at tanggapin bilang bukal na likas na enerhiya.
Ang hamon sa atin ay ang paggamit sa likas na enerhiyang ito upang mapaglingkuran ng tunay na at tapat na pagmamahal. Ang likas na lakas na ito ay maaaring ituon sa sports, sa pagpapaunlad ng talento, mga hilig o interes, at lalo't higit sa pag-aaral. Sa panahon ngayon, ang unang paghanga sa katapat na kasarian ng isang nagdadalaga o nagbibinatang tulad mo ay para sa mga artista, mga awit, o mga sikat na atleta o mga celebrity. Paano kasi ang pang-araw-araw na buhay ng maraming tao ngayon ay nakababad sa media? Sa telebisyon, radyo, sa pelikula, K-drama, magazine, at lalo na sa internet. Kahit saan ka pumunta, ang media ay isang realidad na hindi maiiwasan. Ang pamantayan tuloy ng kung ano ang kaakit-akit at kaibig-ibig ay kadalasang ayon sa impluwensya ng media. Kaya nga madalas ang mga nagiging crush mo o hinahangaan ay yung may pagkahawig o may pagkakatulad sa isang celebrity na iniidolo mo. Ang puppy love ay kadalasang pinagkakamalan nating tunay na pagmamahal. Ang totoo, maaari naman talaga itong maging simula o pundasyon ng isang tunay at wagas na pagmamahalan sa pagdating ng tamang panahon. Kailangan lamang ng tamang integrasyon ang nararamdamang sensualidad at damdamin. Huwag mong kalimutan na ikaw ay nasa proseso pa lamang ng paghahanda para sa tunay at wagas na pagmamahal, at ang iyong nararamdaman ay paghanga lamang at hindi patunay na pagmamahal. Ang puppy love ay maaaring bunga ng sensualidad na pinupukaw ng mga pandama o tinatawag nating senses, at damdamin na tinatawag na sentiment, na bunsod naman ng emosyon. Kapag nakilala o nakakilala ka ng isang tao na sa iyong pamantayan ay nakaaakit, natural lamang na ang una mong naging batayan ng panghuhusga ay ayon sa iyong mga pandama. Maaring sa una, ang nakapupukaw sa iyong interes sa kanya ay ang ganda ng kanyang muka, katawan, kilos, pananamit, o kaya'y talento at hindi ang kanyang pagkatao. Dahil nga hindi mo pa naman siya lubos na nakikilala. Katunayan nga, minsan dahil hindi naman kayo nagkakaroon ng pagkakataon na magkasama at lubos na magkakilala, nawawala rin kaagad ang interes mo sa kanya. O kaya naman naroon lang ang interes kapag kasama mo o nakikita siya. O di kaya'y may nakita kang bagay na hindi mo nagustuhan sa kanya. Nalaman mo halimbawa na mabaho pala ang hininga niya. May mga pagkakataon naman na ang paghanga ay mas masidhi o sabi nga intense. Hindi ka makakain, hindi makatulog, palagi mo na lamang siyang naiisip. Gusto mong lagi siyang nakikita, gusto mong lagi siyang nakakasama, wala kang makitang kapintasan, perpekto ang tingin mo sa kanya, nakatutunaw ang mga tingin niya, at nakakapaso ang dampi ng palad niya. Siguradong sigurado ka na siya na ang mamahalin mo habang buhay. Pagmamahal na nga ba kaya ito? Huwag malungkot o madismaya kung sabihin man sa iyo ng mga nasa hustong edad at nakaranas nito, hindi ito ang tunay na pagmamahal na pinaghahandaan mo. Ngunit tulad nga ng nabanggit na maaari naman itong gawing pundasyon para sa isang tunay at wagas na pagmamahal, kaya nga kung nararamdaman mo ito, tingin mo ito sa isang positibong pananaw at hayaan mong maging masaya ka sa ugnayang ito. Gamitin mong inspirasyon ang hinahangaan upang
mapagbuti pa ang iyong mga gawain, pag-aaral, at mapaunlad ang iyong sarili. Ang mahalaga, huwag mong kalilimutan na ikaw ay nasa proseso pa lamang ng paghahanda para sa tunay at wagas na pagmamahal. Ang iyong nararamdaman ay paghanga lamang at hindi patunay na pagmamahal. Sa mga nagdaang aralin, ay nakilala mo na ang tao ay may kilos loob. Ang kilos loob ay may kalayaan. Kaya nga, kailanman walang ibang taong maaaring magpasaya para sa iyo. Ang tunay na pagmamahal ay malaya at nagpapahalaga sa kalayaan ng minamahal. At dahil nga may malayang kilos loob ka, walang makapagdidikta sa iyo kung sino ang mamahalin mo. Gayon din naman, hindi mo madidiktahan ng sino man na mahalin ka. Hindi ba masakit na para lamang makuha ang pagmamahal mo ay lilinlangin ka ng taong itinuturing na kaibigan? Tulad halimbawa ng kaibigang nagpapanggap o nagsisinungaling na magkatulad kayo ng interes sa sports. Gayong nababagot pala siya rito. Dahil lang sa pagnanais na makuha ang simpatsya mo, kung tunay kang mahal, ipakikita niya ang tunay niyang pagkatao at bibigyan ka ng pagkakataong magpasya kung mamahalin mo siya at kung ano ang tunay na siya. At dapat gayon ka din naman sa iyong kaibigan. Halimbawa, nitong iyong tinanong ng isang lalaki ang kanyang asawa kung bakit siya mahal nito. Nagbigay ng 3 dahilan ng babae. Tinanong naman ng babae ang lalaki at sinabi nitong, "Ikaw ang dahilan ng aking pagmamahal. Mahal kita dahil ikay ikaw." Hindi ba ang tamis pakinggan? Ang pagmamahal ay pagmamahal sa buong pagkatao ng kapwa, hindi ang pagmamahal sa ilang bahagi niya lamang dahil may ilang bagay kang naiibigan sa kanya. Kung paglalaroan natin ang damdamin ng kapwa, ay itinuturing mo siyang isang bagay at hindi tao. Ginagamit mo lamang siyang pampuno sa pangangailangan mo na magkaroon ng kasama upang hindi maiwasang nag-iisa. Tandaan mong ang Diyos nga, binigyan ka ng laya na piliin kung siya'y mamahalin mo o hindi. Ang pagmamahal ay nagsisimula sa isang pagpapasyang magmahal. Ang mga paghangang nararamdaman mo ay maaari ngang mauwi sa pagmamahal kung kapwa kayo malayang magpasya na pagsikapang mahalin ang isa't isa. May mga mahalagang elementong isinasaalang-alang ang tunay na pagmamahal. Una, tinitignan mo ang minamahal bilang kapares at kapantay, bilang nagmamahalan regardless kung ito ay may kakayahang makapagbigay o makapagtrabaho. As long as na pinili nyo ang bawat isa na mahalin, marapat lamang natignan ang bawat isa na kapantay lamang. Ikalawa, iginagalang ninyo kapwa ang dignidad at kalayaan ng bawat isa. Hindi kanya dapat piliting gumawa ng mga bagay na labag sa iyong kalooban at sa gayon din, hindi mo siya dapat pagawin ng bagay na alam mong hindi niya gustong gawin. Dapat na mahalaga sa iyo ang kanyang ikabubuti at gayon din naman ang ikabubuti mo ay mahalaga sa kanya. Ang kalinisang puri at pagmamahal. Marapat o marahil ang pananaw ng marami sa kalinisang puri ay isang mahabang listahan ng mga hindi dapat gawin. Ngunit ang totoo, ang kalinisang puri ay isang pagkilos. Ito ay pag-oo at pag hindi. Ang kalinisang puri ay birtud na tumitiyak na kailanman hindi tinitignan ang minamahal bilang isang bagay. Sabi nga ng banal na Papa Juan Paulo II, ang taong may kalinisang puri lamang ang may kakayahang magmahal ng tunay. Ang pagmamahal dahil malaya ay dapat kapwa nasa mga taong nagmamahalan. Hindi maaaring isa lamang sa kanila ang nagmamahal,
hindi magkaiba o hiwalay ang pagmamahal ng bawat isa't isa. Ang pagmamahal ay mapagbuklod. Ang pagmamahal ay mapagbuklod o nagbubuklod sa dalawang taong nagmamahalan. Sa makatuwid, iisang pagmamahal lang ito na pinagsasaluhan ng mga nagmamahalan. Hindi ito basta-basta o basta pagsusukli lamang sa pagmamahal sa atin, kundi pakikibahagi ng iisang karanasan. Sabi nga ninyo sa wikang Ingles, the feeling is mutual o MU. Pero mas angkop siguro ang the feeling is shared. Ang tunay na pagmamahal ay ang lubos na paghahandog ng buong pagkatao ng minamahal. Ang pinakamahalagang palatandaan ng paghahandog na ito ay ang pagpapakasal. Ipagkakaloob mo ang iyong kalayaan at itatali mo ang iyong sarili sa minamahal habang buhay. Mangangako kayong nagmamahalan sa hirap at ginhawa, sa sakit at sa kalusugan, hanggang kamatayan. Iyon na siya at ikay kanya. Mabaho man ang hininga, malakas mang maghilik, malakas kumain, maging sino man siya habang buhay. Ngayon ulitin ko ang mga mahalagang elemento ng pagmamahal ukol sa sexualidad ng tao. Ito ay ang sex drive o libido, puppy love, ang emosyon at dama, at ang kalinisang puri. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin. Una, tandaan lagi nasa yugtong ito ng iyong buhay, hilaw pa at hindi pa ganap ang iyong pagkalalaki at pagkababae. Sa katunayan, sa ngayon, kulang pa sa kakayahan na pangalagaan ang iyong sarili. Pangalawa, sa ngayon, responsibilidad ka pa ng iyong mga magulang. Karapatan mo ang makinabang ng pagkatuto sa mga naging karanasan nila sa pagmamahal, kaya't hindi dapat na mahiya o matakot na sumangguni sa kanila. At ang pangatlo, kailangan mo pa ang gabay at patnubay ng iyong mga magulang. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos at ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng iyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Isulat ang pangalan at seksyon at pamagat ng aralin, mayroon lamang akong 5 katanungan. Unawaing mabuti ang mga pangungusap, isulat ang tama o mali. Unang tanong, ang tunay na pagmamahal ay ang lubos na paghahandog ng buong pagkatao sa minamahal. Ang pinakamahalagang palatandaan ng paghahandog na ito ay ang pagpapakasal. Ano sa tingin ninyo, mga bata, ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay mahusay. Ikalawang tanong, ang puppy love ay maaaring bunga ng sexualidad na pinupukaw ng mga pandama o senses at damdamin na tinatawag na sentiment, na bunsod naman ng emosyon. Ano sa tingin ninyo mga bata ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay mahusay. Dako na tayo sa pangatlong tanong. Ang tunay na pagmamahal ay malaya at nagpapahalaga sa kalayaan ng minamahal. Tama o mali? Ang sagot ay tama. Ika-4 na tanong. Ang kalinisang puri ay birtud na tumitiyak na kailanman hindi tinitignan ang minamahal bilang isang bagay. Tama o mali? Ang sagot ay tama. Para sa panghuling tanong, sa iyong edad, ang iyong pagpili ng minamahal ay hindi na kailangan pa ang gabay at patnubay ng iyong mga magulang. Ano ang sagot ninyo dito? Tama ba o mali? Kung ang sagot ninyo ay mali, kayo ay mahusay. At ngayon, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang ating o ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay
mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyong patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magkatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko sa anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. A blessed and happy afternoon, everyone. Hello, amazing science enthusiasts. This is School on the Air for Science Grade 8. I hope today you are doing great, safe, and healthy. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Schools Division of Tarlac Province in cooperation with RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. Yes, you heard it right, Channel 100. What are you waiting for? Allow us to deliver and be awed of science ideas, discoveries, and concepts at its best and in fun ways of learning. I am Argentina B. Tuvera, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Grab your modules and get ready for a 25-minute fun learning with me. At this time, I am broadcasting to you live but remotely from the summer capital of Tarlac, Mayanto, here in Caraguan, Caucawayan High School. Let me just remind you, dear learners, to make sure that you will stay on a place where you are comfortable and free from any disturbance or distractions while listening to our broadcast. Dear Science Grade 8 enthusiasts, prepare your pen, paper,
notebook, learning activity sheet, and your module in Science 8, specifically Quarter 4, Module 4, entitled Mendelian Genetics. Do you have your learning materials now? Great! Sit back and relax. I am honored to be with you again on this exciting journey towards understanding genetics. After this broadcast episode, you are expected to discuss Mendelian genetics, solve and predict phenotypic and genotypic expressions of traits in a monohybrid cross and in a dihybrid cross, and predict phenotypic expressions of traits following simple patterns of inheritance. Last time, we discussed about Gregor Mendel's experiment, crossing the hybrid plants in a monohybrid and dihybrid cross. To recall our past lesson, you're going to answer an activity. I will give you 5 questions to answer. For those who are watching on Facebook Live, you may key in your answers in the comment section. And those who are watching on TV, Converge Cable Channel 100, and listening to the radio, DZTC 828, write your answers on a separate sheet of paper. All 5 questions will be flashed and read first before answers will be revealed. Choose the letter of the correct answer. For number 1, which describes Gregor Mendel? A. Father of electricity. B. Father of biology. C. Father of genetics. D. Inventor of telephone. Number 2. Gregor Mendel crossed the piece from F1 generation, the hybrid, with each other and produced another type of offspring called A. Parental, B. Monohybrid, C. Second filial, D. Filial. For number 3, it is the study of genes to determine traits inherited by the offspring from the parents. A. Botany, B. Genetics, C. Histology, D. Zoology. For number 4, Gregor Mendel first produced pure breeding plants through self-pollination for many generations until all the offspring had the same features as the parents. The pure breeding seed is called A. Parental, B. Filial, C. Heterozygous, D. Homozygous. For number 5, which illustration shows an example of a monohybrid cross? Letter A, letter B, letter C, letter D. Let's see if you got the correct answers. For number 1, the answer is letter C. For number 2, letter D. Number 3, letter B. Number 4, letter A. And number 5, letter B. That was a good start, grade 8 science enthusiasts. How many correct answers did you get? If you got all the 5 questions correctly, congratulations. And if you get a low score, that is okay as long as you tried your best in answering the given questions. And don't worry, because we will continue to discover and learn about genetics. This time, let us move on to the continuation of our lesson. Mendelian principles of heredity. Gregor Mendel's results of his experiments made him hypothesize that there was a factor in the plants which controlled the appearance of a trait, which he called hereditary factors. He also hypothesized that traits were regulated by a pair of factors now called alleles. With these findings, Gregor Mendel was able to formulate the 3 principles of heredity. Gregor Mendel conceived the idea of heredity units
which he called hereditary factors. Mendel found that there are alternative forms of factors currently called genes that account for variations in inherited characteristics. The law of dominance. This states that in every organism, there is a pair of factors or genes which control the appearance of a particular trait. One of the pair of genes or alleles may hide or prevent the appearance of the other. One allele is a dominant trait, while the other is a recessive trait. The dominant traits hide or mask the appearance of the recessive trait. The dominant trait is represented by a big letter and a small letter for the recessive trait. Example: capital letter R for round seed, or the dominant trait, small letter r for wrinkled seed, a recessive trait. Capital letter G for the green pod, or dominant trait, and small letter G for the yellow pod, recessive trait. Note that in a particular trait, the same letter will be used for both the dominant and recessive traits. Since genes are in pairs, the pure breeding green seed peas will be represented with letters 2 capital letter G, and the pure breeding yellow seed peas 2 small letter G. There are pairs of alleles which are identical and are called homozygous or homozygote, while the pair of alleles which are not identical are called heterozygous or heterozygote. Each of us has genes or alleles that are either homozygous or heterozygous. Example: 2 capital letter R, homozygous genes for round seed. Capital letter R and small letter r, heterozygous genes, round seed. The pair of genes or alleles is the genetic makeup for a particular trait of an organism called genotype, while the phenotype is the observable trait for the visible trait of an organism based on the genotype. The law of segregation. This states that all pairs of genes for all the traits of an organism segregate or separate from each other during meiosis or gametes formation. Gregor Mendel argued that for any trait, an organism must inherit one factor from the sperm and one factor from the egg. Thus, a new organism receives one factor for each trait from each parent. The law of independent assortment. The law of independent assortment states that the distribution or assortment of one pair of genes is independent of the distribution of the other pair. Traits are inherited independent of each other. The law applies to genes that are found on separate chromosomes. Thus, one pair of genes is not affected by the other pair. Aside from Gregor Mendel's study on inheritance of one pair of genes or alleles, he also studied the inheritance of two pairs of genes or alleles. A cross that involves two pairs of genes or alleles is called dihybrid cross. An easy way to do the dihybrid cross is through the use of Punnett square. Reginald C. Punnett is the one who devised the Punnett square. This is a simple way to determine the possible combinations of genes in a given cross. It can help you predict easily the outcome of a given cross. How to make a Punnett square? First, make a square and divide into 4 boxes for monohybrid cross and 16 boxes for dihybrid cross. The letters of the possible genes for a trait from the female are written down on the left side. The letters of the possible genes for the same trait from the male are written across the top of the square.
Start crossing the male gametes with the female gametes in each box until all the 4 boxes are filled in. Place the phenotype below each genotype. A complete Punnett square will always show the resulting genotypes and phenotypes of the resulting progeny or offspring. Lastly, interpret the result. From the illustration, there are 4 offspring produced from crossing both hybrid axial flowers. Their genotypes are 1 homozygous axial flower, 2 heterozygous axial flowers, and 1 homozygous terminal flower. The genotypic ratio is 1:2:1. Their phenotypes are 3 axial flowers, 1 terminal flower. The phenotypic ratio is 3:1. Remember, Gregor Mendel's results of his experiment made him hypothesize that there was a factor in the plants which controlled the appearance of a trait, which he called hereditary factors. He also hypothesized that traits were regulated by a pair of factors, now called alleles. With these findings, Gregor Mendel was able to formulate the 3 principles of heredity. Alright, now, let's see if you learned a lot from our lesson. Are you ready? Let's begin. For those who are watching our Facebook Live, key in your answers in the comments section. And those who are watching on TV and listening to the radio, write your answers on a separate clean sheet of paper. You have 5 seconds to answer each item. All questions will be flashed first before answers will be revealed. Fill in the blanks with the correct answer from the terms given inside the box. Here are the words inside the box: alleles, dominance, homozygous, segregation, recessive. Number 1. In genetics, the 2 factors mentioned by Mendel are called alleles. These alleles could be dominant or blank. Number 2. The law of blank states that one member of the pair of factors or genes may mask or hide the appearance of the other genes. Number 3. The blank can be represented by a pair of letters called genotype. Number 4. Similar alleles are called blank, while dissimilar alleles are called heterozygous. Number 6. Number 5. The law of blank states that during gamete formation, all pairs of genes for all traits of an organism separate from each other. Now, let's see if your answers are correct. For number 1, in genetics, the 2 factors mentioned by Mendel are called alleles, and these alleles could be dominant or recessive. The answer is recessive. For number 2, the law of dominance states that the one member of the pair of factors or genes may mask or hide the appearance of the other genes. Number 3, the alleles can be represented by a pair of letters called genotype. The answer is alleles. For number 4, homozygous. Similar alleles are called homozygous. For number 5, the law of segregation. This states that during gamete formation, all pairs of genes for all traits of an organism separate from each other.
How many answers did you get, grade 8 learners? If 5, congratulations and job well done. If not, it's okay because I know you tried your best. For the assessment, let's answer the following questions. Again, you may type your answers in the comment section, and those who are watching on TV and listening to the radio, you may write your answers on a separate clean sheet of paper. Choose the letter of the correct answer. Number 1. Which pair of letters represent a pure line dominant trait? A. 2 capital letter C. B. Capital letter E and small letter E. C. Capital letter G, small letter G. D. 2 small letter T. For number 2, which pair of alleles represents a recessive trait? A. 2 capital letter B. B. Capital letter D, small letter D. C. Small letter H, capital letter H. D. 2 small letter S. Number 3. Which is true about homozygous organism? A. Has different alleles. B. Has only one of the alleles. C. Has 3 identical alleles. D. Has 2 similar alleles. Number 4. Which refers to the genetic composition of a particular trait of an organism? A. Genotype. B. Heterozygote. C. Homozygote. D. Phenotype. Number 5. Which of the following is an example of a homozygous genotype? A. Capital letter T and small letter C. B. Small letter T, small letter C. C. 2 capital letter T. D. Capital letter T, small letter T. Let's see if you got the correct answers. For number 1, the answer is letter A. For number 2, the answer is letter D. For number 3, the answer is letter D. For number 4, the answer is letter B. And for number 5, the answer is letter C. Did you get a perfect score, grade 8 learners? If yes, thumbs up to you, science enthusiasts. If not, try again next time. Again, let's remember. Gregor Mendel's result of his experiment made him hypothesize that there was a factor in the plants which controlled the appearance of a trait, which he called hereditary factors. He also hypothesized that traits were regulated by a pair of factors now called alleles. With these findings, Gregor Mendel was able to formulate the 3 principles of heredity: the law of dominance, the law of segregation, and the law of independent assortment. For today's reflection, have you noticed how siblings look alike or look differently? Even in your family, you shared many traits such as the color of your eyes, color of your skin, your hairlines, the types of your lips, your height,
weight, and a lot of other traits. Everything in this world is unique. So, let us appreciate every individual's differences. And let us be contented of what we have. As we conclude this week's episode, I want you to know that you all did great in today's lesson. Good job on your superb performance, my dear grade 8 science enthusiasts. With that, we are done in today's episode. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comments section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Please do like, share, and follow our Facebook page at RTV Tarlac, Channel 26, and please subscribe also to our YouTube channel. Once again, I am Argentina B. Tuvera, your teacher broadcaster in Science A. Thank you very much. Keep safe and God bless. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Masayang-masaya ako dahil alam ko makakatulong ito sa aking mga kababayan at sa mga karatig bayan dito sa unang distrito ng Tarlac. Talagang happy na ako dito sa mga ginagawa natin para sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Paniki. Ayan ang naging tugon ni Paniki Mayor Max Rojas matapos ang ginanap na soft opening ng Paniki Blood Bank. Bukod sa blood bank, mayroon pang ibang proyekto ang inihahanda nito at ni Vice Mayor Ben Rojas para sa kanilang nasasakupan. Kagaya nung ibinigay ng DOH yung Super Mega RHU na pag-ooperate na nitong buwan na ito, hinihintay lang namin na yung request ko sa Tarel ko para tuluyan ng magbukas yung Super Mega RHU ko doon sa lupang idinonate namin para doon itayo yung Super Mega RHU. Sa panayam kay Mr. June Paras ng Philippine Red Cross Tarlac, aniya, malaking bagay na mayroong sariling blood bank ang isang bayan. Well, napaka-importante kasi ang in line with the expansion program of the Philippine Red Cross as envisioned by our chairman, no less than Senator Richard Gordon, ang gusto niyang mangyari, ilapit ang dugo sa mga tao sa grassroots. So therefore, itong pagpatayo ng building dito ay kay Mayor Max, napakahalaga nito kasi kaya nung kausapin namin si Mayor Max na magtatayo dito, agad-agad umuo siya kasi ganun ka-importante sa kanya yung blood bank dito sa ating bayan. Kaya ito, susuplayan niya ng dugo itong mga karatig bayan, hindi lang dito sa Paniki, maging sa karatig bayan ng 1st District. Dagdag pa nito, magiging madali na ang paglapit ng dugo sa mga nangangailangan sa bayan at sa karatig na lugar. For easy access, yan ang ating vision ng ating chairman si Senator Richard Gordon, na mapalapit ang dugo sa mga taong bayan.
Kasabay ng isinagawang soft opening ng blood bank ng bayan ay ang bloodletting activity kung saan ilan sa mga blood donors ang dumalo. Isa sa mga ito ay si Jacob Valdez na nakaugalingan ng mag-donate upang makatulong sa mga nangangailangan. Binanggit din nito na malaking bagay na mayroon ng sariling blood bank ang bayan. Mas okay po, mas convenient na po kasi mas malapit na yung pupuntahan nila pag may mga nangailangan dito na pasyente. Ang naganap na soft opening ng Paniki Blood Bank ay dinaluhan ng kinatawan ng Provincial DOH, Board of Trustees Lydia Co at James Co, mayors at vice mayors ng iba't ibang bayan at iba pang mga respetadong individual. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Sentro ng selebrasyon ng ika-150th founding anniversary ng lalawigan ng Tarlac, maningning ang magiting ang mayaman na kultura at kasaysayan nito. It's more of a historical cultural event, no? Para sariwain ang nakaraan. Kasi, you know, when I meet my yung mga students and I ask them, how far do you know where we came from? Anong kasaysayan natin? Walang magtataas ng kamay, no? So, through the years, slowly we're building the interest of our young generation to learn about our history. Pero you can't go into history kung minsan naiinip sila eh. So, nag-segue kami cultural muna to get them interested and then towards history. But today, the highlight really is ang kasaysayan at ang kultura ng Tarlac. Ipinabatid ni Mr. Arsenio Baby Lugay, Tarlac Provincial Tourism Officer Head, na isa sa mga layunin ng aktibidad ay ang imulat ng mga kabataan sa kasaysayan ng Tarlac. Sa mga kabataan kasi, hindi na alam kung saan tayo nanggaling. Diba? Wala nang awareness how we became TarlakHenyo, how it all started. No? Ang alam natin, napanganak tayo sa Tarlac, anak tayo ni ganun, finish, tapos na. Wala yung ano ba ang kasaysayan ng mga TarlakHenyo, saan nanggaling, ano ang naitulog nila sa pagkatao natin ngayon, yung characteristics, yung traits ng mga ano natin. So that is ang isang class namin ni Governor Susan, is to really identify ano ang TarlakHenyo. Ipinahayag din ni Vice Governor Attorney Carlito Casada David ang kahalagahan ng pagbabalik tanaw sa kasaysayan. Pag hindi mo raw alam kung saan ka nagsimula, kung saan ka nanggaling, para kang isang puno na mahina yung ugat. Konting kahit na mahinang angin lang, nabubuwal. Pero pag nalaman mo, pag alam mo kung saan ka nanggaling, ang kasaysayan ng isang lugar, para kang puno na napakalakas ang ugat. Kaya mas kinakagana palakas ng hangin, ay hindi mo bubuwal. Yun po ang kahalagaan kung bakit natin dapat pag-aralan ang kasaysayan ng isang lugar. Ang probinsya ng Tarlac ay itinatag noong May 28, 1873. At bagamat tila balimot na ng iba ang naging ambag nito sa kasaysayan, ang Tarlac ay nananatiling maningning at magiting bilang isa sa 8 lugar na ipinipresenta ng watawat ng Pilipinas. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon. I'm back, grade 8 learners.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. Also live on FB page, YouTube channel, and Channel 100 of the Converge Cable TV. Your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8 is Cleopatra Andres Yasay, broadcasting live from Tamiling, Tarlac. Today's lesson is the continuation of Sir Calara's discussion about basic concept of probability. The objective of today's lesson is to illustrate experiment, outcome, sample space, and event. Probability is defined as the branch of mathematics that deals with chance. It is a measure for estimation of how likely it is that an event will happen. Whenever we are unsure about the outcome of an event, we can talk about probabilities of certain outcomes, how likely they are. So before we continue, let us recall some concepts of probability that will enlighten us as we go on with the discussion and its application. Shown in the next slide is the probability line that shows the probability of an event, number between 0 and 1, where roughly speaking, 0 indicates impossibility of the event and 1 indicates certainty. Let us continue by discussing the 4 key rules of probability. Rule number 1, probability of an event is between 0 and 1. And this is written as probability of an event is greater or equal to 0 or less than or equal to 1. Whatever the value of P is, it can be written in fraction or in decimal form. For instance, the probability of getting head in a coin toss is 0.5 or 1/2. Rule number 2, the sum of all possible outcomes in a sample space is 1. So the sample space for a die roll is the 6 faces of the die. These are faces of dots, 1, 2, 3, 4, 5, 6. With each getting the probability of 1/6 in each occurrence. So let us add up 1/6 6 times. Then apply the rules of adding similar fractions. Add the numerator 1, then copy the denominator 6. So we have 6/6 or 1. Rule number 3. If it is impossible for an event to happen, so it is not a part of sample space, the probability is 0. For instance, the probability of 8 in a die is 0. Why? It is because 8 is not a part of the sample space. A die has 6 faces only. So rule number 4, it is certain for an event to occur or to happen. The probability is 1. For example, the probability of rolling 1 to 6 in a die is certain to happen. So, the probability is 1 based on our illustration in rule number 2. Students, remember those rules, okay? Moving on. A probability is a number that reflects the chance or likelihood that a particular event will happen. It can be expressed as proportions that ranges from 0 to 1, and they can also be expressed as percentages ranging from 0 to 100%. So dear students, I just hope you understand our illustration. Let us have another concept using words impossible, unlikely, even chance, likely, and certain. So to better understand these terms, let us have some examples of events that are impossible to happen. The term impossible is something that is not able to happen. It is impossible to rain gumballs from the sky. That will never happen because rain is precipitation of liquid drops, not in the form of gumballs. Another example, your nose will grow when you tell a lie. Who among you here didn't tell a lie once?
So for those who lied, did your nose grow when you did it? Of course, it did not. But I am not encouraging you to tell lies. We know that lying diminishes trust being human beings. Moving on, the next term is unlikely. These are events that are unsure, something that won't happen. Example of event that unlikely will happen. It is unlikely that you will win $1 million. Really. It is a rare opportunity to win $1 million, an event that's happening very often. Let's have the concept of even chance, an equally likely that event to occur. Even chance is the unpredictable phenomenon that causes an event to result one way rather than another. Example of even chance is flipping a coin. It's a toss-up whether who will win or lose. Really, a pure chance. It has 50-50 chance that the head or tail will come up. Next is likely, which means such as well might happen or to be true. Example, it is likely that you will see a tiger in the zoo. It is true that tigers can be found in the zoo, not somewhere else. We cannot also make tigers as our pet, so we cannot see tigers in our home. So it is likely to see tigers in the zoo. The last word is certain. This is defined as having no doubt that something will happen or is true. Example, we are certain that Christmas will be celebrated on the 25th of December this year. So it is known fact that Christmas Day is celebrated every 25th day of December. So we are sure we will celebrate Christmas on the 25th of December this year. Is our elaboration clear? There's grade 8 students. I hope it adds up your understanding of the concepts of probability. Okay, to continue, let us have a more detailed illustration. So let us describe the terms or words impossible, unlikely, even chance, likely, uncertain using sample problem. Look at the picture. It is a jar that contains yellow and violet marbles. Describes how likely it is an event will happen. Since the jar contains marbles, we are certain to choose a marble. So why? Because we are 100% sure we can pick a marble that this jar contains 11 violet marbles and 2 yellow marbles. So we are certain to choose violet because violet is more than yellow. There are 11 violet marbles and only 2 yellow marbles. So there are 11 chances of picking violet and 2 chances of picking yellow marble. So 11 over 13 is 0.85 or 85% chance of choosing or picking violet marble. Next, we are unlikely to choose or likely to choose yellow marble, and there are only 2 pieces of yellow marbles out of 13 marbles in the jar. So therefore, there is only 2 chances out of 13, and 2 over 13 is 0.15 or 15% chance to pick yellow marbles. And then, it is impossible to choose red marbles because there is no red marbles in the jar. So it has 0% chance to pick red marbles. Did you get it, grade 8 students? Very good. To have more clearer and complete idea of our lesson today, let us recall the different terminologies of probability. Our first term is experiment. Experiment is defined as an activity in which the result cannot be predicted. Each repetition of experiment is called a trial. Example of an activity or experiment are tossing a coin or rolling a die wherein we can observe or measure the result of each experiment. Next term to remember is outcome.
defined as the result of probability experiment. So an example of outcome or outcomes, when tossing a coin, you get two possible outcomes, the head and the tail. Next term is event, defined as any collection of outcomes, and simple event is an event with only one possible outcomes. The last term to remember is sample space. Sample space is a collection or the set of all possible outcomes of a random experiment, represented using the symbol S. Bear in mind that probability experiment is an activity in which the results cannot be predicted, and its repetition of experiment is called a trial. So example of experiments are tossing a coin and rolling a die. So let us have our first example of an experiment. Experiment number 1. Of sample space, it is the collection of outcomes or results of experiment. So when we toss a coin, what are the possible outcomes? So the possible outcomes will be either head or tail. So therefore, the sample space is the set of head and tail. So if you want the event that the head will occur, it will be event is the set of head. Next experiment is rolling a die. So in rolling a die, the possible outcomes are the 6 faces of the die. What we see are the number of dots in its faces. So therefore, our sample space are the number of dots in its face. These are dots of 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So if the event is an even numbers to appear when we roll a die, what are the possible outcomes? So in the sample space, 1, 2, 3, 4, 5, and 6, there are 3 even numbers, and these are 2, 4, and 6. So therefore, the event are set of numbers 2, 4, 6. Moving on to our next experiment, rolling a die and tossing a coin. So what are the possible outcomes of rolling a die and tossing a coin? Students, the sample space are the 6 faces of a die and the 2 faces of a coin. And these are 6 faces of a die and the head of the coin, and the 6 faces of a die and the tail of the coin. So the possible outcomes are the set of combination of number of dots of die, and it's either the head or the tail. So let us enumerate the sample space. We have 1H, 2H, 3H, 4H, 5H, 6H, and 1 tail, 2 tail, 3 and tail, 4 and tail, 5 and tail, and 6 tail. So there are 12 possible outcomes in rolling a die and tossing a coin. Now, if the event is an even number will come out when tossing a coin and rolling a die, the event will be the set of even numbers and the 2 faces of a coin. So these are even numbers 2, 4, 6. And the head of the coin and even numbers 2, 4, 6 and tail of the coin. And these are the face with 2 dots of the 2 dots on the heads, 4 and H, 6 and H, 2 and T, 4 T, and 6 T. Okay, how about that the event will be the tail and odd numbers will come out? So again, how about the event that a tail and odd numbers will come out?
So from the sample space, we can pick up the odd numbers on the tail. And these are odd numbers 1, 3, 5, and the tail. So the event is the set of pair of odd numbers and the tail of the coin. And these are 1T, 3T, and 5T. Okay, did you understand, class? Okay, very good. I hope everybody is learning. So let's have another example of experiment. Identical cards 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 are placed in a box and a card is drawn in random. So how many sample space can be the possible outcome? Well, it is impossible to draw all the cards numbered 1 to 10. So therefore, these are the sample space. For example, the event that the number drawn is prime. Do you remember what prime number is? Prime numbers are numbers when multiplied as only one factor, 1 and itself. So prime numbers from 1 to 10 are 2, 3, 5, 7, 9. 2, 3, 5, and 7. So the event is the set of prime numbers from 1 to 10 are 2, 3, 5, 7. I just hope it is now clear to you how to get sample space and event. It is important that you are familiar with these two terms because this will be used in solving probability of simple events in our coming lessons. So this time, I will show you how to check if we got the right number of outcomes. Are you still with me, students? Okay. So there is an easy way to check how to get the correct number of possible outcomes. So listen carefully. Let us try this. Write the sample space for each experiment. The experiment is tossing 2 coins. So always remember that there is always 2 possible outcomes in tossing a coin, the head and the tail. So we will use the formula 2 raised to n to get the number of outcomes. 2 is the sample space, the head and the tail. And n is the number of coins. So in the event, tossing 2 coins, let us replace n to 2. So 2 raised to 2 equals 4. Therefore, the number of outcomes is 4. And the sample space in tossing 2 coins are the combination of the head of the first coin and tail of the second coin. So both heads of the first and the second coin, the tail of the first and the head of the second coin, and both the tail of the first and the second coin. So we have HP, H and H, T and H, T and T. Is it clear, my dear students? This is one way of checking the number of outcomes of one experiment. So let us try another experiment. This time, tossing 3 coins. So let us use the formula we use in tossing 2 coins. 2 raised to n, where 2 is the number of outcomes, head and tail, and substitute 3 to n, where n is the number of coins to find how many. So to find how many outcomes with tossing 3 coins will be. So 2 raised to 3 or 8. So therefore, there are 8 possible outcomes. So what are the sample space in tossing 3 coins? So these are the combination of the faces of the 3 coins. So we have all the heads of the 3 coins, the head of the second, first, and the second coin, and the tail of the third, the head of the first coin, the tail of the second, and the head of the third. All the tails of the 3 coins, the tail of the first coin, and both heads of the second and third coins. So the tail of the first,
the head of the second, and the tail of the third coin. Okay, so in presentation we have head, head, and head, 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 and tail, head, tail, and head, head, tail, and tail, the three tails, then tail, head, and head, tail, head, and tail, and tail, tail, and head. So these are the results of when we toss 3 coins. So, okay, students, don't be absent on Monday because an easy techniques to find possible outcomes using table and tree diagram will be presented and elaborated in the coming lesson. So, the last experiment I'm going to present is rolling a pair of die. So, sample space is 6 of 1 die. So, these are 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, in the formula we used a while ago, 2 raised to n. So, we replace 2 to 6 as the number of outcomes of a die. So, it becomes 6 raised to n. So, we have 2 dice to use in this experiment. So, n is 2. Substitute 2 to 6 raised to n. So, we have 6 squared or 6 times 6, which is equal to 36. So there are 36 outcomes. To illustrate if 36 outcomes is correct, let us have a table for the pair of die to show you the number of outcomes. So looking at the illustration, on the left side of the table represents the first die with sample spaces 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And on the top is the second die, also with 6 sample spaces. So it is presented this way, so no number is neglected. So the first number on the pair of outcomes is die number 1, and the second number is the possible outcomes for die number 2. So the outcomes are the pair of number of dots in the die. So the set of pair of numbers are 1 and 1, 1 and 2, 1 and 3, 1 and 4, 1 and 5, 1 and 6. And on the second row, we have 2 and 1, 2 and 2, 2 and 3, 2 and 4, 2 and 5, 2 and 6. On the third row, we have 3 and 1, 3 and 2, 3 and 3, 3 and 4, 3 and 5, 3 and 6, and so on, up to 6 and 6. So the possible outcomes are 36 pairs of numbers. Okay, it is clear, dear students? If you have questions, feel free to write it in the comment box. I'll get back to you after the session, or you may ask your subject teacher. Now, let us put that understanding to the test by answering learning activity sheets that will be distributed by your subject teachers, and it will be your assigned task to do. You work on the activities and write your answers in your mathematics notebook. In summary, probability deals with patterns and trends that occur in random events. Probability helps us to determine what the likelihood of something happening will be, or something happening will be. Statistics and simulations help us to determine the probability with greater accuracy. Simply put, one could say the probability is the study of chance. It affects so many aspects of life, everything from earthquakes occurring to sharing a birthday. And to end up, I'd like to share with you an inspirational quotation from Charles Dickens. The most important thing in life is to stop saying I wish and start saying I will. Consider nothing impossible, then treat possibilities as probabilities. That's all for now.
Tune in again on Monday and Wednesday, every 2 to 2:30 in the afternoon for more Grade 8 Mathematics lesson. Only here at RTV Tarlac, Channel 26, Aral TarlakHenyo. This is Cleopatra Andres Yasay, your teacher broadcaster for today. Stay safe and God bless us all. See you next time! One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Live mula po dito sa Pura Tarlac, sa pamamagitan ng remote live broadcast, muling sumasa inyo ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province, na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at Facebook Live, at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginang Cynthia I. Gamodo, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino, ikawalong baitang. Halina't samahan niyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino. Kumusta mga kapantas? Naway nasa maganda at maayos kayong kalagayan. Isang karangalan na kayo'y makasama at makapaghatid ng kaalaman at karunungan ngayong araw. At dahil unti-unti nang bumubuti ang sitwasyon natin, magpuri at magpasalamat tayo sa Poong May Kapal sa mga biyayang ipinagkakaloob niya sa araw-araw. Humingi rin tayo ng proteksyon at gabay habang tumutuklas ng mga bagong kaalaman at karunungan para sa mabisang pagkatuto. Tayo ay may layuning tatlong makinig, makibahagi, at maitanim sa inyong isipan ang inyong natutunan.
Kaya't hinihimo ko ang lahat na makilahok sa ating gagawing talakayan ngayong hapon. Ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, kwaderno at panulat. Kung may katanungan, maaari niyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa ating cellphone number na 0915-424-7608. Ulitin ko, 0915-424-7608 at sisikapin kong tugunan ang inyong mga katanungan. Mga kapantas, siguraduhin lamang na kayo'y nasa komportabling pwesto at maayos na nakikinig sa ating broadcast upang higit ninyo itong maunawaan at maitanim sa isipan. Sa mga nakikinig ng radyo sa DCTC 828 Radyo Pilipino, ilagay lamang sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw ang inyong pakikinig. Handa na ba kayo? Mabuti! Pero bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat gawin sa ating pag-aaral. Una, maging alerto at interesado sa pakikinig. Ikalawa, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. Natatandaan pa ba ang natalakay na paksa ni Ginang Alberto? Tama, ito ay tungkol sa pagsulat ng monologo upang maipahayag ang pansariling damdamin tungkol sa pagkapuot, pagkatakot, at iba pang damdamin. Alam mo ba na si Francisco Balagtas ay masasabing ipinanganak na likas sa Makata? Mababasa sa kanyang talambuhay na noong una, nagpapaayos siya ng tula kay Jose Sisiw, ngunit nahigitan pa niya ito dahil sa taglay nitong kausayan sa pagsulat. Sa pamamagitan ng akda niyang Florante at Laura, naipakita niya ang kasamaan ng mga Kastila sa ating bayan. Ganon din ang maling pananampalataya na umiiral noon. Noong panahon ng mga Kastila, pantay ang kapangyarihan ng simbahan at pamahalaan. At kung may pagtatalo, ang nasusunod ay ang simbahan. Sa ating konstitusyon ngayon, pagkahiwalay ang kapangyarihan ng simbahan at pamahalaan. Isa lamang ang relihiyong umiiral noon. Ito ay ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, na siyang kumukontrol sa mga babasahin na dapat ipalimbag. Hindi ito maaaring palaganap nang hindi dumadaan sa Komisyon Permanente de Censura. Nakaisip ng kakaibang paraan ng paglalahad si Balagtas. Gumamit siya ng simbolismo upang maipalimbag ang kanyang akda. Ang ating aralin ngayong hapon ay may layunin na ilalarawan ang tagpuan ng akda batay sa nabasa o napakinggan mula sa ating Most Essential Learning Competencies o MELCs. Para sa panimulang gawain, panoorin at pakinggang mabuti ang akda, mga yapak sa buhangin. Bumuo ng larawang diwa. Gamitin ang imahinasyon upang mailagay ang sarili sa senaryo. Pagkatapos ay ibigay ang mensahe nito. Mga yapak sa buhangin. Sa aking paghimbing ako'y nanaginip. Kasama ko ang Diyos sa paglalakad sa dalampasigan. Biglang nanumbalik sa aking alaala ang nakaraan. Sa bawat tagpo, 2 pares ng mga yapak ang naroon. Ang isa'y sa akin at ang isa'y sa Diyos. Matapos ang huling tagpo sa aking panaginip, ako'y lumingon sa mga yapak sa buhangin. Napansin ko na maraming pagkakataon sa aking buhay, lalo na sa mga panahong ako'y puno ng kalungkutan at suliranin. Isang pares lang ng yapak ang naroon. Sobra akong naguluhan at tinanong ko ang Diyos. Ang sabi mo, kapag pinili ko na sumunod sa iyo, sasamahan mo ako at hindi mo ako iiwan. Ngunit, bakit sa mga panahong higit na kailangan kita, ay hindi kita nakikita?
o nararamdaman man lang. At isang pares lang ng yapak ang aking nakita. Hindi ko lubos maisip kung bakit ganun. At sumagot ang Diyos, aking anak, mahal kita. At hindi kita iiwan. Higit lalo sa mga panahon na ikay nahihirapan at nasasaktan, hindi kita pinabayaan at hindi kita pababayaan. Ang nakikita mong isang pares na yapak ay hindi sa iyo, kundi sa akin. Iyan yung mga panahon na buhat kita. Naiyak ba kayo mga kapantas? Nakakaantig ng damdamin, hindi ba? Ngayon, ibigay ang mensaheng nais parating ng akda. Tama, mga kapantas, hindi tayo iniiwan ng Diyos kailanman. Sa panahon nagdaranas tayo ng mga pagsubok sa buhay, pakiramdam natin, pinabayaan na niya tayo. Manalangin lamang ng taimtim at darating ang tulong mula sa itaas. Kaya, huwag mangamba, palagi nating kasama ang Diyos. Para sa susunod na gawain, basahin at unawain ang mga piling sakmong mula sa Florante at Laura. Pinamagatan itong Puno ng Salita, sakmong 1 hanggang 25. Sabayan ninyo akong magbasa mga kapantas. Puno ng Salita. Sa isang madilim, gubat na mapanglaw, dawag na matinik ay walang pagitan. Halos naghihirap ang kay Pebong silang, dumalaw sa loob na lubhang masukal. Malalaking kahoy ang inihahandog, pawang dalamhati kahapis at lungkot, puni pa ng ibon ay nakalulunos, sa lalong matimpit, nagsasayang loob. Kanang mga baging na namimilipit, sa sanga ng kahoy ay balot ng tinik. May bulo ang bungat, nagbibigay sakit, sa kanino pa mang sumagit malapit. Ang bulaklak ng nagtayong kahoy, pinakamaputing nag-ungos sa dahon, pawang kulay luksa at nakikiayon, sa nakaliliyong masangsang na amoy. Karami ay sipres at higerang putad, na ang lilim niyon ay nakasisindak. Ito'y walang bungat, dahoy malalapad, na nakadidilim sa loob ng gubat. Ang mga hayop pang dito'y gumagala, karami ay siyerpet, basiliskog madla, yan at tigreng ganib na nagsisila, ng buhay ng taot, daiging kapwa. Ito'y gubat ng din sa pintoy malapit, ng abernong reyno ni Plutong masungit, ang nasasakupang lupa'y dinidilig, ng ilog positong kamandag ang tubig. Sa may gitna nitong mapanglaw na gubat, may punong higerang dahoy kulay pupas. Dito nagagapos ang kahabag-habag, isang pinag-uusig ng masamang palad. Bagong taong basal ang anyo at tindig, kahit nakatali, kamay pa at liig, kundi si Narciso'y tunay na Adonis, mukha'y sumisilang sa gitna ng sakit. Makinis ang balat at anakay burok, pilik mata't kilay, mistulang balantok. Bagong sapong ginto ang kulay ng buhok, sangkap ng kataway, pawang nakaayos. Dahan do'y walang oryadas nipas, hubat na palasyo ng masidhing harpias, nangaawa disit na akay lumiyag, sa himalang tipon ng karit at hirap. Ang abang uyamin ng galit at sakit, ang dalawang matay bukal ang kaparis, sa luhang nanatak at tinanis-tanis, ganito'y damdamin ng may awang dibdib. Mahiganting langit, bangis mo'y nasaan, ngayoy naniniig sa pagkagulaylay, bago ang bandila ng lalong kasamaan, sa reynong Albanya'y iwinawagayway. Sa loob at labas ng bayan kong sawi, kaliluhay siyang nangyayaring hari, kagaling at bait ay nalulugani, ininis sa hukay ng dusat bighati. Ang magandang asal ay pinupukol, sa laot ng dagat ng kutsating gatong. Balang magagaling ay binabaon,
at inililibing ng walang kabaon. Muni ay ang lilot masasamang loob, sa trono ng puri ay iniluluklok, at sa balang sukab na may asal hayop, mabangong insenso ang isinusuog. Kaliluhat sama ang uloy nagtayo, at ang kabaitay timit na kayuko. Santong katwiray lugani at hako, ang luha na lamang ang pinatutulo. At ang balang bibig na binubukalan, ng sabing magaling at katotohanan, agad binibiyak at sinisikangan, ng kalis ng lalong gustang kamatayan. O taksil na pita, sayamat mataas, o hangad sa puring hangin lumilipas, ikaw ang dahilan ng kasamang lahat, at niring nasakit na kahabag-habag. Sa korona dahil ng Haring Linceo, at sa kayamanan ng Dukeng Amako, ang ipinangahas ng Conde Adolfo, sabugan ng sama ang Albanian Reyno. Ang lahat ng ito mauwaing langit, iyong tinutunghay ano't natitiis, mula ka ng buong katwir at bait, pinapayagan mong ilubog ng lupit. Makapangyarihang kanan mo'y ikilos, papamilantikin ang kalis ng puot, sa Reynong Albanya'y kusang ibulusok ang iyong higanti sa masamang loob. Bakit ka lang itay dinika sa akin, ang tapat kong luhog ay hindi mo dinggin, diyatat sa isang alipusta't iring, 10 tela mo'y ipinangunguling. Dadapot sino ang tatarok kaya, sa mahal mong lihim Diyos na dakila, walang nangyayari sa balat ng lupa, di may kagalingang iyong ninanasa. Ay di saan ngayon ako mga ngapit, saan ipupukol ang tinangis-tangis, kung ayaw na ngayong dinggin ng langit, ang sigaw ng aking malumbay na boses. Ayan, nabasa na natin ang mga saknong sa ating aralin. Naunawaan niyo ba mga kapantas? Halina't ating alamin. Para sa unang gawain, ihanda na ang kwaderno at panulat. Sa mga saknong na ating binasa, gumamit ang may akda ng mga katawagang hindi likas na Filipino. Ibigay ang kahulugan ng mga ito. Makatutulong ito upang lubos na maunawaan ang aralin. Gayahin ang format at isulat ang sagot sa sagutang papel. Ang unang salita ay pebo, ikalawa, sipres, ikatlo, basilisko, kaapat, aberno, ikalima, posito, ika-6, narsiso, ikapito, adonis, ikawalo, burok, at ang ika-9 ay limpas. Bibigyan ko kayo ng 1 minuto para sagutin ito. Sa ngayon lamang nakatungkay sa ating live broadcast, kayo ay nanonood sa Aral TarlakHenyo dito sa RTV Channel 26 at sa Facebook Live at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginang Cynthia Isla Gamolo, ang inyong teacher broadcaster sa Asignaturang Filipino, Ika-8 Baitang. Para sa paksang, puno ng salita, saknong 1 hanggang 25 ng awit na Florante at Laura. At ngayon ay ang pagwawasto ng tamang sagot. Ganito ba ang inyong sagot mga kapantas? Ang kahulugan ng pebo ay araw. Ang sipres ay isang uri ng punong kahoy sa bundok. Tuwid,
Malaki at malalim ang tubo. Ang mga sanga ay paitaas lahat, at hugis puso ang anyo. Ang basilisco naman ay isang halimaw, na ayon sa alamat ay may mukhang kahawig ng sabutiki. Ang hininga at kislap ng mga mata ay nakamamatay. Ang aberno sa alamat ng mga Romano ay tinatawag na impyerno. Ang posito ay isang ilog sa Epiro, purok ng Albania na nakalalason ang tubig. Si Narciso naman ay isang binatang sakdalganda at kisig. Ayon sa mitolohiyang Griego, nang isang makita ni Narciso ang sarili sa isang bukal na tubig, umibig siya sa sarili at naging bulaklak. Si Adonis ay isang binatang sakdalganda. Ang burok naman ay pula ng itlog ng manok. Ganito inilarawan ang balat ni Florante, mamula-mula. Ang mga limpas ay uri ng diwatang naninirahan sa batis, parang at kabundukan. Ganito rin ba ang inyong sagot? Magaling! Sa mga hindi nakakuha ng tamang sagot, maaari ninyong balikan ang recorded live broadcast para sa tamang kasagutan. Ngayon ay lubos nyo nang naunawaan ang aralin. Handa na ba kayo sa susunod na gawain? Mga kapantas, nabanggit sa mga binasang saknong ang paglalarawan sa tagpuan. Saan naganap ang mga pangyayari sa akdang ating binasa? Tama, sa gubat nga mga kapantas. Ngayon, nais kong ibigay ninyo ang literal na paglalarawan sa gubat. Tama, ang literal na paglalarawan sa gubat ay mapanglaw, madilim, at marami ang nakatirang mababangis na hayop. At para naman sa ikatlong gawain, iugnay natin ang tagpuan sa damdamin ng isang taong dumaranas ng suliranin at kabiguan sa buhay, katulad ng may akda. Unawain ang sumusunod na saknong. Isulat sa loob ng bawat kahon ang inyong paglalarawan sa tagpuan. Ang unang bilang ay ginawa na para sa inyo bilang inyong gabay. Babasahin ko ang unang saknong, pagkatapos ay ang paglalarawan. Saknong. Sa isang madilim, gubat na mapanglaw, tawag na matinik ay walang pagitan. Halos naghihirap ang kay Pebong silang, dumalaw sa loob na lubhang masukal. Paglalarawan. Isang nakakatakot na lugar, puno ng kalungkutan at pagkabalisa, tila mga pagsubok sa buhay na sumusubok sa katatagan ng sinuman. Mag-umpisa sa ikalawang saknong. Malalaking kahoy ang inihahandog, pawang dalamhati, kakapisat lungkot. Huni pa ng ibon ay nakalulunos, sa lalong matimpit, nagsasayang loob. Ikatlong saknong. Tanang mga baging na naninilipit, sa sanga ng kahoy ay balot ng tinik. May bulo ang bungat, nagbibigay sakit. Sa kanino pa mang, sumagit malapit. Ikaapat na saknong. Ang mga bulaklak ng nagtayong kahoy, pinakamaputing nag-ungos sa dahon, pawang kulay luksa at nakikiayon, sa nakaliliyong masangsang na amoy. Bibigyan ko kayo ng 1 minuto para sagutin ang gawain. Tapos na ba kayo mga kapantas? Ngayon ay ating alamin kung pareho tayo ng paglalarawan. Mag-umpisa tayo sa ikalawang kahon. Babasahin ko muna ang saknong, pagkatapos ay ang paglalarawan. Ikalawang saknong. Malalaking kahoy ang inihahandog, pawang dalamhati, kahapisat lungkot.
huni pa ng ibon ay nakalulunos, sa lalong matimpit nagsasayang loob. Paglalarawan. Ang kagubatan ay puno ng malalaking punong kahoy. Kung kaya't, hindi makapasok ang sinag ng araw na nagpapadilim dito. Katulad ng isang taong humaharap sa mga suliranin sa buhay na nababalot ng kalungkutan at pagkatakot. Ikatlong saknong. Tanang mga baging na namimilipit sa sanga ng kahoy ay balot ng tinik. May bulo ang bungat, nagbibigay sakit, sa kanino pa mang sumagit malapit. Paglalarawan. Nagkalat ang tinik sa kagubatan. Inilalarawan dito ang sakit na nararamdaman ng taong nasasaktan at nagdadalamhati sa gitna ng mga masasamang pangyayari sa buhay. Ang ika-4 na saknong. Ang mga bulaklak ng nagtayong kahoy, pinakamaputing nag-umos ng dahon, pawang kulay luksa at nakikiayon sa nakaliliyong masangsang na amoy. Paglalarawan, ang kulay ng mga bulaklak sa gubat na iyon ay mahahalin tulad sa damdamin ng isang taong nawawalan ng pag-asa. Walang kulay ang buhay ng taong nababalot ng kalungkutan, bigo at nagdurusa. Ganito din ba ang inyong hinuha sa ikatlong gawain? Magaling mga kapantas, ngayon ay humanda na sa paglalapat ng ating leksyon. Sa gawain ito, pupunan niyo ang patlang upang mabuo ang kaugnay na kaisipan. Sa panahong dumaranas ng kapighatian ang tao'y dapat na patlang. Tugtungan ninyo ang pahayag. Ano ang inyong kasagutan? Tama mga kapantas. Sa panahong dumaranas ng kapighatian, ang tao ay dapat na manalangin sa Diyos upang bigyan tayo ng lakas ng loob na mapagtagumpayan ang anumang problema. Pilipas din yan, kaya pagdaanan lang, huwag tampayan. At para sa paglalakong ng ating aralin, ang paglalarawan sa mapanganib na gubat ay mayahalin tulad sa kalagayan ng Pilipinas sa panahon ng mga Kastila. Sadlak sa kahirapan ang buong sambayanan dahil sa maling pamumuno ng mga prayle. Ang hindi makatarungang pagkakatali ni Florante sa gubat ay sinapit din ni Balagtas sa kanyang pagkabilanggo. At para sa inyong mga kasagutan sa mga gawain, isend ito sa inyong Google Classroom. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang code na #kapantas. Tanong, pangalan, baitang at paaralan. At ito ay aking tutugunan. Laging tandaan na walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. At ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang bukas. Muli, ako si Ginang Cynthia Islagamolo, ang inyong guro sa Filipino, ika-8 baitang. Mga kapantas, hanggang sa muli nating pagkikita. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB
NCRB 540, Cebu DYRL 1035, Bacolod DYRL 1134, Dumaguete DXCO 1044, Cagayan de Oro DXGS 765, General Santos DXOC 1494, Osamis DXOW 981, Davao at Radio Pilipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Pilipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Pilipino, Radio Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province,
na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginoong Al Brian V. Mangaya, sumasayong papawid mula sa bayan ng Bamban, Tarlac, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang kanyang mga paghahandang gagawin upang makamit ang piniling kursong akademiko, technical, vocational, sining at palakasan o negosyo. Halimbawa, pagkuha ng impormasyon at pag-unawa sa mga tracks sa senior high school. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang pagtalakay sa bagong aralin, napag-aralan natin ang tungkol sa mga pansariling salik sa pagpili ng tamang kursong akademiko o technical vocational, sining at sports, negosyo o hanap buhay. Upang subukin kung inyo pang natatandaan ang ating napag-aralan, magbibigay ulit ako ng ilang katanungan. Maaari ninyong i-type ang inyong mga kasagutan sa chat box sa ating Facebook Live. Para sa ating katanungan, ano ang mga tunay na layunin na makakamit mo sa pagpili ng tamang track o kurso? Kung ang sagot mo ay pagkakaroon ng makabuluhang hanap buhay, tama! Ito nga ay isa sa mga layunin na makakamit sa pagpili ng tamang track o kurso. Maaaring ang sagot mo ay tataglayin mo ang katangian ng isang produktibong manggagawa. Mahusay na mahusay. At ang uling kasagutan ay masisiguro ang pagiging produktibo sa iyong mga gawain. Ikaw rin ay nagkikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Magaling, magaling. Maraming salamat sa lahat ng nakilahok sa ating pagbabalik-aral. Naniniwala ako na natandaan pa ninyo ang mahalagang punto sa ating nakaraang talakayan. Ngayon ay handa na ba kayo sa ating panibago at huling paksa na may pamagat na mga pansariling salik sa pagpili ng tamang kursong akademiko, technical, vocational, sining at disenyo at sports. Simulan na natin ang talakayan. Noong nakaraang talakayan ay binigyan diin natin na ang pagiging tugma ng mga personal na salik sa mga pangangailangan o requirements sa napiling kursong akademiko, technical, vocational, sining at sports o negosyo ay daan upang magkaroon ng makabuluhang hanap buhay o negosyo at matiyak ang pagiging produktibo at pagkikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Sa hapong ito, kayo ay makapaghahanda ng gawain upang makamit ang piniling kursong akademiko, technical, vocational, sining at palakasan o negosyo. Halimbawa, pagkuha ng impormasyon at pag-unawa sa mga tracks sa senior high school. Tunay ngang isang masusing pagpaplano ang kinakailangang gawin upang makabuo ng pasya kung anong track o kurso ang nararapat mong kunin sa senior high school. Sa bahaging ito ay mas lubos mong mauunawaan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng ideya kung ano ang mga impormasyong kailangan mong malaman, kung ano ang iyong minimithing pangarap sa buhay,
sa iyong pansariling salik at napupusuang trabaho sa mundo ng paggawa. Upang ikaw ay magkaroon ng ideya kung ano nga bang track o kurso na iyong nais pagdating mo sa kolehiyo, ang Departamento ng Edukasyon ay may pinaunlad na kurikulum ng batayang edukasyon ng K-12. May 4 na track sa senior high school. Ang una, academic track. Ikalawa, technical vocational livelihood track. Ikatlo, arts and design track. At ika-4, sports track. Atin nang talakayin ng isa-isa ang bawat track sa senior high school. Una, academic track. Kung ikaw ay nagnanais ng white-collar job o trabahong ginagamitan ng utak kaysa skills, ito ang mainam na track na piliin mo. It is divided into 4 strands. Number 1, HUMS or Humanities and Social Sciences. Kung gusto mong maging teacher, lawyer, psychologist, pulis, at iba pang profesyon at trabaho na may kinalaman sa social sciences, enroll in this strand. Number 2, ABM or Accountancy, Business and Management. If you want to be an accountant, economist, or kung gusto mong magtayo or mamahala sa isang business, this strand fits for you, mga anak. 3, STEM or Science, Technology, Engineering, and Mathematics. If gusto mong maging scientist like chemist, biologist, or physicist, if gusto mong maging inventor or technology expert, if gusto mong maging engineer or architect, at kung gusto mong maging mathematician, ito ang course na suitable sa iyo. Number 4, GAS or General Academic Strand. Kung undecided ka sa senior high school at hindi pa nakakapamili ng kukuning course mo sa college, dito ka muna, anak. From the word general, may mga subjects na pinag-aaralan din nila na kamukha ng kung ano ang pinag-aaralan sa ibang academic strands. Ang ikalawang track ay ang Technical Vocational Livelihood Track. Kung ikaw ay nagnanais ng blue-collar job o mga trabahong ginagamitan ng skills o katawan kaysa utak. May 4 na strands sa Technical Vocational Track. Una, HE or Home Economics. Kung gusto mong maging chef, baker, barista, bartender, dressmaker, reflexologist, beautician, hairdresser, tour guide, flight attendant, hotel service attendant, at iba pang trabaho na may kinalaman sa mga establishments na nagbibigay accommodation o nagpo-food business, dito ka na. Ikalawa, ICT or Information Communications Technology. Kung gusto mong maging computer programmer, animator, illustrator, digital graphic artist, call center agent, at iba pang may kinalaman sa ICT, enroll here. Ikatlo, industrial arts. Kung gusto mong maging cellphone repairer, TV or ref repairer, appliances developer, welder, mason, construction worker, at iba pang may kinalaman sa consumer electronics at industry or establishment o infrastructure construction, you're suitable with this course. Ika-4, agri-fisheries. Kung gusto mong maging agriculturist, aquaculturist, landscaper, o tulungan si nanay at tatay na mapaunlad ang kanilang pangingisda o pagsasaka, dito ka pumasok. Ang ikatlong track ay ang Arts and Design track. Kung gusto mong maging painter, sculptor, interior designer, performer, musician, singer, theater actor, actress,
o artista, ito ang bagay na track sa iyo. Ika-apat na track ay ang sports track. Kung nais maging PE o fitness instructor, body kinetics expert, coach, referee, o may enhance ang iyong sports ability, this is the best track for you. Hindi basehan sa college kung ano ang kinuha mong kurso o track sa senior high school. Ang senior high school ay nagbibigay lamang sa iyo ng edge o pahapyaw na kalaman sa nais mong kunin o mga kurso sa college. Maaring katanungan ninyo itong mga anak, pwede ba akong kumuha ng course sa college na walang kinalaman sa kinuha ko sa senior high school? Definitely yes. Halimbawa, kung ikaw o tinake mo sa senior high school ay TVL at nais mong maging engineering student sa college, pwede. Sa apat na track ng senior high school, tanging ang TVL lang ang may NC2 na maaari mong matanggap. Magagamit mo ang NC2 para agad makahanap ng trabaho, makapag-abroad at maging teacher. Kung nais mong maging teacher, kukuha ka lamang ng hanggang NC4, Certificate of Competencies, at iba pang dokumento para maging isang ganap na teacher sa TLE o TVL. Ano? Nakapili ka na ba ng iyong track? Tandaan na maging practical rin sa iyong papasukang kurso. Hindi biro ang pagiging isang senior high student. Marami pa ang kakainin mong chow fan. Joke! Katumbas na ito ng first year and second year college. Ihanda mo ang sarili mo. Good luck sa senior high school. Ilang taon na lang at ang isang tulad mo ay kabahagi na sa mundo ng paggawa. Sa susunod na taon, grade 10, mabilis ang takbo ng panahon. Pagkatapos nito, nasa senior high school ka na. Bago pa dumating ang pagkakataong iyan, dapat alam mo na kung anong track ang pipiliin mo na may kaugnayan sa mga kursong gusto mo. Mahalaga rin na malaman mo ang mga in-demand na trabaho sa Pilipinas at sa ibang bansa na pwede mong maging basihan sa pagpili ng kurso at magkaroon ka agad ng trabaho pagkatapos ng iyong pag-aaral. Inayos ang mga ito upang pagkatapos ng 12 taon ng pag-aaral, ang isang mag-aaral ay inasang may sapat na kaalaman sa larangan ng ICT o Information, Media and Communication Technology, mayaman sa makabagong ideya, learning and innovation skills na pwedeng magamit sa pagsisimula ng negosyo o hanap buhay. May epektibong paraan ng pakikipagkomunikasyon or effective communication skills at kasanayan sa pagsasabuhay ng karera or life and career skills. Maging ang mga mag-aaral na may husay sa pagguhit, pagpinta, at pagdedekorasyon ay kailangan din dahil tumataas na bilang ng mga taong nangangailangan ng ehersisyo. Maraming mga fitness instructor ang kailangan sa Pilipinas at sa ibang bansa. Ang interes at pagkakaroon ng kaalaman sa larangan ng sining at palakasan o sport ay isang malaking oportunidad. Patunay dito ang bilang ng dami ng mga Pilipinong nangingibang bansa bilang mang-aawit, mananayaw, tagapagsanay sa iba't ibang uri ng laro, manunulat ng mga periodikong pampalakasan at iba pa. Ang pagkabihasa ng mga manggagawang nabanggit ayon sa kanilang larangan ay tinitingnan din ng pamahalaan ng ibang bansa dahilan upang tumira sila at ang kanilang pamilya sa Pilipinas, halimbawa sa United Kingdom, Canada at iba pang bansa sa Asia. Ang hangarin ng iba na gamitin ang hilig sa pagnenegosyo ay di nawawala. Maraming Pilipino ang nagtagumpay gamit ang kanilang talento sa pamamalakad ng negosyo katulad ni Pasita or Chitwan ng Figaro Coffee Shop,
Ang may-ari ng Julie's Bake Shop na si Julia Ganjonco, Fe Esperanza Rodriguez at ang kanyang kapatid ng burger machine at marami pang iba. Nagsimula ang negosyo nila sa maliit. Unti-unti itong lumaki hanggang sa di nila namamalayan na isa na sila sa mga kinikilalang individual sa larangan ng pagnenegosyo sa kasalukuyan. Makatutulong ang mga kaalamang ito upang makabuo ka ng plano tungkol sa kursong nasa iyong isip. Unti-unting nagkakaroon na ng linaw ang mga mithiin na dapat isabuhay upang maging matagumpay sa anumang larangang gustong tahakin. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, may 4 na track sa senior high school. Ang una ay academic track, ikalawa technical vocational livelihood track, ikatlo arts and design track, at ika-4 sports track. Sa academic track, kung ikaw ay nagnanais ng white-collar job o trabahong ginagamitan ng utak kaysa skills, ito ang mainam na track na piliin mo. It is divided into 4 strands. Una, Humanities or Humanities and Social Sciences. Ikalawa, ABM or Accountancy, Business and Management. Ikatlo, STEM or Science, Technology, Engineering and Mathematics. Ika-4, GAS or General Academic Strand. Sa Technical Vocational Livelihood Track, pang blue-collar job o mga trabahong ginagamitan ng skills o katawan kaysa utak. At kung gusto mo ring magtayo ng business, dito ka kabilang. Mayroon itong 4 na strands o courses. Una, HE or Home Economics. Ikalawa, ICT or Information Communications Technology. Ikatlo, Industrial Arts. Ika-4, Agri-Fisheries. Sa Arts and Design track, kung gusto mong maging painter, sculptor, interior designer, performer, musician, singer, theater, actor and actress o artista, ito ang bagay na track sa iyo. Ika-4, sports track. Kung ikaw ay nais maging PE o fitness instructor, body kinetics expert, coach, referee o ma-enhance ang iyong sports ability, this is the best track for you. Ang senior high school ay nagbibigay lamang sa iyo ng edge o pahapyaw na kaalaman sa nais na kunin na kurso sa college. Isang talakaya na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng iyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating pagsusulit, panuto, pakinggang mabuti ang bawat sitwasyon at tukuyin kung alin ang angkop na track o strand para sa kursong kukunin ng mga tauhan ayon sa talento, kakayahan at hilig para magtagumpay sa kanilang mithiin. Piliin ang titik ng pinakangkop na sagot sa bawat patlang. Unang bilang. Si Abby ay anak ni Mama Lu na nakilala sa pinagmamalaking chicharon ng kanilang probinsya. Ang ideyang ito ay mula mismo kay Abby sa kanyang ideyang ipagsama ang chicharon at chichirya. Anong track at strand ang angkop sa sitwasyon? A. ABM. B. Humanities. C. Gas. D. Techvoc. E. STEM.
Kung ang iyong sagot ay D, tekvok, mahusay. Ikalawa, madalas mapagalitan si Julius ng kanyang tatay dahil sa pagbubutingting ng mga samot-saring gamit sa kanilang bahay. Ang hiling na ito ni Julius ay hindi nawala hanggang siya'y magbinata. Anong track at strand ang angkop sa sitwasyon? A. ABM, B. Fumes, C. Gas, D. Tekvok, E. STEM. Kung ang iyong kasagutan ay D. Tekvok, magaling! Ikatlo, ang gusto ng tatay ni Lian para sa kanya ay maging isang abogado at sikat na mamamahayag. Si Lian ay mahiyain. Ang hilig niya ay gumuhit at magpinta na taliwas sa mga kakayahan na dapat mayroon ng isang abogado at mamamahayag. Anong track at strand ang angkop sa sitwasyon? A. ABM, B. Fumes, C. Gas, D. Tekvok, E. STEM. Kung ang iyong kasagutan ay B. Fumes, mahusay. Ikaapat, bata pa lang si Lisa ay hilig na niyang gumupit at ilang gawain na may kaugnayan sa pagpapaganda. Pangarap niyang magtayo ng isang beauty parlor. Anong track at strand ang angkop sa sitwasyon? A. ABM, B. Fumes, C. Gas, D. Tekvok, E. STEM. Kung ang iyong kasagutan ay D. Tekvok, magaling! Ikalima, nagtatrabaho bilang kahera at stockman si Rolando sa negosyo ng kanyang tiyuhing si Ka Estong. Ang kaalamang mayroon siya ay namana niya sa kanyang lola Cristina na may angking galing at talento sa negosyo. Anong track at strand ang angkop sa sitwasyon? A. ABM, B. Fumes, C. Gas, D. Tekvok, E. STEM. Kung ang iyong sagot ay A. ABM, mahusay! Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naganda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets na inaasahan ko na inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalong mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa ESP Baitang Siyam, Ginoong Al Brian V. Mangaya ng Dapdap High School, Pamban Tarlac, na nagpapaalala na piling maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin bago magkalindol. Siguraduhing matibay ang bahay at ipakumpuni ang mga sirang bahagi nito. Siguraduhing ding ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat at mga nakabiting bagay. Ihanda ang emergency kit na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya kagaya ng radyo, flashlight, first aid kit, tubig, pagkain, pito at gas mask. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, Kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Teacher Russell E. Garcia, your teacher broadcaster for Science Grade 9, streaming live from Concepcion, Tarlac. It's been a while, my dear learners. How's your day been so far? I am delighted to present myself to you as we are about to continue our learning adventure. Prepare yourself
as we are about to gain new knowledge and ideas. And let the learning of knowledge and skills continue, as I will be discussing with you in this episode the continuation of the Week 3 lesson for the 4th quarter in Science 9. To get the most out of this lesson, here are a few reminders. Find a place where you are most comfortable. Bring out your pen and paper to take down important notes. And most importantly, your quarter 4, module 3 in Science 9. At the end of this lesson, you are expected to describe impulse in real-world applications, cite some importance of impulse, and lastly, perform impulse calculations, which are under the most essential learning competency that aims to relate impulse and momentum to the collision of objects such as vehicular collision. Reflecting on our last lesson discussed, we have discussed the relationship between momentum and impulse. That's why we have easily understood the concept of impulse. Remember that impulse is the change in momentum. And then, we associated Newton's second law to impulse. We also described the impulse momentum theorem. That's why we have successfully performed some impulse calculations. Impulse is a term that is used to describe or quantify the effect of force acting over time to change the momentum of an object. It is expressed by the symbol I and is usually expressed in Newton seconds or kilogram meter per second. Impulse is a vector quantity like force, and it also has direction. Again, impulse is a vector quantity. The impulse momentum theorem helps us to establish the relation between the two concepts. The theorem basically states that the change that is seen in the momentum of an object is equivalent to the amount of impulse exerted on it. As we continue our lesson, we will discuss the concept of impulse in details by encountering more problem solving and understanding how it is applied to different situations. Are you ready? Great! I hope you still remember all the learnings we have from the last episode. Now, let us test your knowledge and put your understanding of impulse to the test by answering a few questions. If you are watching through RTV Aral TarlakHenyo's Facebook Live, write your answers in the comments section. You have 5 seconds to comment on your answer. For item number 1, which of the following laws derive the impulse momentum principle? Again, which of the following laws derive the impulse momentum principle? Here are the choices. A. Newton's first law. B. Newton's second law. C. Newton's third law. And D. All of the above. My dear learners, for 5 seconds, comment on your answer. What is your answer? The letter of the correct answer is letter B, Newton's second law. According to Newton's second law, net force is equal to mass multiplied by acceleration. An acceleration of a body is directly proportional to the net force
that acts on the body and inversely proportional to the mass. If combined with the acceleration is equal to change in velocity over time, the resultant equation is described as force is equal to mass multiplied by acceleration, or force is equal to mass multiplied by change in velocity over time. Next, for number 2, change in the momentum of an object is equal to the blank. Again, change in the momentum of an object is equal to the blank. The choices are A. Entropy, B. Internal energy, C. Impulse, and letter D. Enthalpy. Your turn. Comment your answers for 5 seconds. The correct answer is letter C. Impulse. As the force acts on the body for a given time, the body's velocity changes, and hence, the body's momentum changes. That is what we call impulse. For item number 3, what is the SI unit of impulse? Again, what is the SI unit of impulse? Letter A, Newton seconds. Letter B, Newton per meter. Letter C, Newton per meter squared. Or letter D, kilogram meter. For 5 seconds, comment on your answer. Good job! The correct answer is letter A, Newton seconds. Let's continue with question number 4. Which of the following is momentum closely related to? Again, which of the following is momentum closely related to? Letter A, power. B, force. Letter C, impulse. And lastly, letter D, kinetic energy. For 5 seconds, comment on your answer. The correct answer is letter C, impulse. And for the last item, when a cricket bat hits a cricket ball, the impulse is applied to the blank. I repeat, when a cricket bat hits a cricket ball, the impulse is applied to the blank. A, ball. B, bat. C, bat and ball. And D, no impulse is applied. You have 5 seconds to comment on your answer. Excellent! The answer is letter A, the ball. When a cricket bat hits a cricket ball, the impulse is applied to the ball, simply because of the momentum of the ball changes. Did you get all the correct answers? If yes, it shows that you still remember the topic discussed last week. Let us now proceed to the continuation of our lesson regarding impulse. As I said a while back, we will practice and work more on impulse calculations. You know already that any moving object has momentum. It is equal to the product of mass and velocity. On the other hand, impulse is a change in the momentum of a moving object. Here are a few examples of impulse in action. A cricket player lowers his hand just before catching the ball. This increases
time of impact and decreases the effect of force. Another example, when someone falls from the bed on a floor, receives more injuries when compared to falling on a heap of sand. This happens because the sand yields more than the cemented floor, therefore increasing the impact time and lowering the impact of force. Let's have our first sample problems. An object collides with a solid wall, and after the collision, it stops. Now, if the weight of the object was 2.0 kg and the object traveled with a velocity of 10 meters per second before it hit the wall, calculate the impulse of the object. From the given problem, the mass of the object is presented, which is 2.0 kg. The initial velocity is 10 meters per second, and the final velocity after it hit the wall is 0 meters per second. In this case, we will use the equation impulse equals final momentum minus initial momentum. Let us substitute the given values. Impulse is equal to 2.0 kg multiplied by 0 meter per second minus 2.0 kg multiplied by 10 meter per second. Can you solve it now? What answer did you get? If your answer is negative 20 Newton seconds or negative 20 kilogram meter per second, you did it right. Let's have another sample problem. The object first collides with the wall and then bounces back. Furthermore, before hitting the wall, the mass of the object is 2.0 kg and its velocity is 10 meters per second. Moreover, after hitting the wall, its velocity becomes negative 10 meters per second. It is negative because it has bounced back in the opposite direction. Now, calculate the impulse of the object. From the given problem, the mass of the object is presented, which is 2.0 kg with an initial velocity of 10 meters per second. The final velocity after it hit the wall is negative 10 meters per second. Now, in this case, we will use the same equation as the previous one. Impulse equals final momentum minus initial momentum. Let us substitute the given values. Impulse is equal to 2.0 kg multiplied by negative 10 meters per second minus 2.0 kg multiplied by 10 meters per second. Can you solve it now? What answer did you get? If your answer is negative 40 Newton seconds or negative 40 kilogram meter per second, your calculation is correct. Are you up for another sample problem? Great! A man pushes a moving ball on a frictionless floor. If the man pushes with a magnitude 11 Newton for 5 seconds, what is the change of momentum the ball experiences?
From the given problem, force is presented, which is 11 Newton. The time is also presented, which is 5 seconds. In this case, we will use the equation of impulse equals force multiplied by time. Let us substitute the given values. Impulse is equal to 11 Newton multiplied by 5 seconds. Can you solve it now? What answer did you get? If your answer is 55 Newton seconds, you are correct. Another sample problem to solve. A football player kicks a ball with a force of 50 Newton. Find the impulse on the ball if his foot stays in contact with the football for 0.01 seconds. From the given problem, force is presented, which is 50 Newton. The time is also presented, which is 0.01 seconds. In this case, we will use the equation of impulse equals force multiplied by time. Let's try to substitute the given values. Impulse is equal to 50 Newton multiplied by 0.01 seconds. Can you solve it now? What answer did you get? If your answer is 0.50 Newton seconds, you are correct. Did you get all the correct answers? Great! If not, nice try. You can go back to our lesson for further study. And now, let us describe impulse in real-world applications. A very important application of impulse is improving safety and reducing injuries. In many cases, an object needs to be brought to rest from a certain initial velocity. This means there is a certain specified change in momentum. If the time during which the momentum changes can be increased, then the force that must be applied will be less, and so it will cause less damage. This is the principle behind arrestor beds for trucks, airbags, and bending your knees when you jump off a chair and land on the ground. First application: airbags in motor vehicles. Airbags are used in motor vehicles because they can reduce the effect of the force experienced by a person during an accident. Airbags extend the time required to stop the momentum of the driver and passenger. During a collision, the motion of the driver and passenger carries them toward the windshield. If they are stopped by a collision with the windshield, it would result in a large force exerted over a short time to bring them to a stop. If instead of hitting the windshield, the driver and passenger hit an airbag, then the time of the impact is increased. Increasing the time of the impact results in a decrease in the force. The next application is the use of padding as protection during sports. The same principle explains why wicket-keepers in cricket use padded gloves, or why there are padded mats in gymnastics. In cricket, when the wicket-keeper catches the ball,
the padding is slightly compressible, thus reducing the effect of the force on the wicket-keeper's heads. Similarly, if a gymnast falls, the padding compresses and reduces the effect of the force on the gymnast's body. Next is the use of pestle and mortar. When a pestle strikes the mortar, a short time force gets exerted on the spices contained in it. This force is very strong and has a small response time. Thus, the impulse force causes the objects present in the mortar to get crushed and break into smaller pieces. Another example is the egg carton. Eggs are stored in a specially designed soft cardboard-like material. This helps in saving the eggs from encountering any external force. The eggs are very delicate by nature. Even a short duration force is strong enough to damage and break them. The cardboard increases the reaction time, therefore, the impulse force gets reduced automatically, thereby saving the eggs from being broken. With all that said, I believe we have a lot of impulse in real-world applications. Just look at your surroundings and observe. In the end, we come to the question of the importance of studying impulse. One of the reasons why impulse is important and useful is that forces are often not constant in the real world. Forces do things like people and engines tend to build up from zero over time and may vary depending on many factors. Working out the overall effect of all these forces directly would be quite difficult. When we calculate impulse, we are multiplying force by time. This is equivalent to finding the area under a force-time curve. This is also useful because the area can just as easily be found for a complicated shape, variable force, as for a simple rectangle, constant force. It is only the overall net impulse that matters for understanding the motion of an object following an impulse. The concept of impulse is that both external and internal to a system is also fundamental to understanding the conservation of momentum. And now, we come to an end of our discussion for today. Next week, we will be guided by Sir Miko David as he will discuss total momentum before and after a collision. Let us now sum up our lesson for today. At first, we work on some impulse problems, and then we describe impulse in real-world applications. And lastly, we have cited some importance of impulse in the latter part. For your homework, perform the activity titled Egg Throw. You will demonstrate the effect of impulse and how it is used to improve safety. Seek assistance from your family member and together hold up a bed sheet or large piece of fabric. Then toss an egg at the sheet. The egg should not break because the collision between the egg and the bed sheet lasts over an extended period of time, since the bed sheet has some give in it. By increasing the time of the collision, the force of the impact is minimized. Take care to aim at the sheet, because if you miss the sheet, you will break the egg and must clean up the mess. After performing the activity, answer the guided questions. Number 1, what happened to the egg? Did it break?
And number 2, how can you relate impulse to the activity? That's all for now. I hope you learned and enjoyed a lot in today's lesson. Tune in again on Monday as we will continue our learning adventure here on RTV Tarlac Channel 26 and Channel 100 of Converge Cable TV, Aral TarlakHenyo. This has been Teacher Russell E. Garcia, your teacher broadcaster for Science Grade 9, saying a cup of science a day is a medicine to ignorance. Streaming live from Concepcion, Tarlac. Until next time, goodbye! Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on our TV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Cecil H. Villamayor, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9. For today's episode, we will continue our past lesson and I will be guiding you again to enhance your skills in solving, which is all about solving real-life problems involving right triangles using the trigonometric ratios.
At the end of this lesson, you are expected to first, solve real problems involving right triangles using the trigonometric ratios. Second, use concepts of trigonometric ratios and angles of elevation and depression to solve problems. And third, solve real-life problems involving right triangles with accuracy. So before we proceed to our discussion, please open your learner's materials in Math 9 on page 470. And let us see if you still remember our lesson last Monday by answering the questions in the activity 4 entitled Find Me. If you are watching through the Facebook Live, you can type your answers on the comment box, while those who are listening over the radio or watching on a television, get a sheet of paper and pen and write the correct answer. If your answers are not exact, round off to the nearest tens. I will give you 30 seconds to answer each question. Are you ready? Great! Let's start! Question number 1. In the given figure, find the measure of angle A. Again, in the given figure, find the measure of angle A. Go! Time's up. If your answer is 26.6 degrees, then you are correct. Question number 2. Consider this next figure. Find the altitude of the plane. Again, consider this next figure. Find the altitude of the plane. Go! Time's up. If your answer is 10.2 kilometers, then you're very good. For question number 3. Find the distance between the car and the building. Again, find the distance between the car and the building. Go! Time's up. If your answer is 12.1 meters, then you got it. For question number 4. Find the height of the flagpole. Again, find the height of the flagpole. Go! Time's up. If your answer is 8.2 meters, then you are right. For question number 5. Find the distance of the bird above the ground. Again,
find the distance of the bird above the ground. Go! Time's up. If your answer is 9.8 meters, then you are amazing! So, that is all for the review part. I hope everybody got the correct answers for the 5 questions or problems. Please write in the comment box how many questions you have answered correctly. Great job, grade 9 learners! It looks like you have already mastered the concepts of the trigonometric ratios and angle of elevation and depression. Again, the primary trigonometric ratios are sine, cosine, and tangent, while the secondary trigonometric ratios are cosecant, secant, and cotangent. And to represent the sides of the right triangle, we will use the lowercase letters A, B, and C. That A for the opposite side, B for the adjacent side, and C for the hypotenuse. And you can use the symbol theta for the reference angle. So, without further ado, let us continue our discussion about solving real-life problems involving right triangles using the trigonometric ratios. Once again, let's apply our way of solving word problems using RS plus C. Do you still remember this acronym? I hope so. For those who are not familiar with it, here's what RS plus C represent. A for analyzation, R for representation, E for equation or formula, S for solution, C for checking, and the last C is for the conclusion. Let's proceed to our first example. Open your grade 9 mathematics learners material on page 474. Problem number 1. B1 is standing at a distance of 15 meters from the base of a tree. From where he is standing, he can see the top of the tree. If the tree is 15 meters high and a B1 is 1 meter tall, what is the angle of elevation of the top of the tree? In geometry, drawing the figure helps a lot in our analyzation. So let us draw first the figure to visualize the problem. From the problem, we have the following given. 15 meters as the distance of B1 from the base of a tree. 1 meter as the height of B1 and 15 meters as the height of the tree. Can you tell what is asked in the problem? Very good! What is asked in the problem is, what is the angle of elevation? So, how we can solve the angle of elevation? Very good! To solve for the angle of elevation, let us take the right triangle formed by B1 and the tree. Let's represent the angle of elevation as theta and mark the opposite of theta as A, which becomes 14 meters, and the adjacent side of theta as B, which is 15 meters. Based on the given values, which among the 3 primary trigonometric ratios are we going to use? Perfect! Since we have the opposite side and the adjacent side, we can use the tangent ratio. What is the formula to be used? Very good! The formula that we're going to use to solve the angle of elevation is tangent theta is equal to A, or the opposite side, over B, or the adjacent side. For our solution,
substitute the given values for the formula. We have tangent theta is equal to 14 meters over 15 meters. Now, using your calculator, divide 14 meters by 15 meters. The answer is 0.9333. Press shift or second function of your calculator, then press tangent, and the answer is 43.02 degrees. For the next step, we are to check the answers by getting the equation or formula. Substitute the value of theta, and by computation, we find that each sides of the equations are equal. If that is the case, then our answers are surely correct. So, we're done. Finally, let us write our conclusion, which is, therefore, the angle of elevation is equal to 43.02 degrees. Can you follow? Very good! Let us now proceed to our next example. Example number 2. A bamboo pole is leaning against a tree. If the height of the tree is 12.2 meters and the angle made by the pole and the ground is 40 degrees, what is the length of the bamboo pole? To have a better analysis, we draw first the figure in order to determine what are the given and ask in the problem. So, the given are 12.2 as the height of the tree and 40 degrees as the angle made by the pole and the ground, or what we call the angle of elevation. What is asked in the problem? Correct! What is the length of a bamboo pole? For the representation, let us take the right triangle form from the figure and represent the missing side as C, which is also the hypotenuse. The angle formed by the pole and the ground is 40 degrees, which is the reference angle, and marked as theta. Then A as the opposite side, representing the height of a tree, which is 12.2 meters. Now, with the given values, what do you think is the primary trigonometric ratio which we are going to use to solve the problem? Perfect! Since we have the opposite side and the hypotenuse, we are going to use the sine ratio. What is the formula to be used? Very good! The formula that we are going to use to solve for the length of the pole is sine theta, which is equal to opposite side over the hypotenuse. Let us now substitute the given values to the formula. So I have sine 40 degrees is equal to 12.2 meters over C. Can you follow? Very good. To get the value of C, apply the cross multiplication. We have C times sine 40 degrees is equal to 12.2. Let's C be isolated by dividing both sides of the equation by sine 40 degrees and then cancel out sine 40 degrees on the left side of the equation and becomes C equals 12.2 meters over sine 40 degrees. Now, using your calculator, divide 12.2 meters by sine 40 degrees. The answer is equal to 18.98 meters. To check the answer, just plug in the value of C in the equation and you will find that the two sides of the equations are equal. So that means our answer is correct. Lastly, write the conclusion, and that is, therefore, the length of the pole is 18.98 meters. Did you get it right? Great! Let us now proceed to our third example. Example number 3. The angle of elevation of the sun is 27 degrees. At the same time that a flagpole casts a shadow 12 meters long, how
high is the flagpole? For the analyzation, let's illustrate the problem. Draw a sun and a flagpole, casting a shadow on the ground. The given are the angle of elevation from the ground, which is 27 degrees, while the shadow of the flagpole is 12 meters long. What is asking the problem? How high is the flagpole? For the representation, let us look for the illustration. Since we are asked to find the height of the flagpole, which is the opposite side of the angle theta, we can represent it as A. Then, the shadow of the flagpole, which is 12 meters long, is marked as B, or adjacent side of the angle. Now, with the given values, what do you think is the primary trigonometric ratio which are going to use to solve the problem? Excellent! Since we have the opposite side and the adjacent side, we are going to use the tangent ratio. What is the formula to be used? Great! The formula that we are going to use to solve for the height of the flagpole is tangent theta, which is equal to opposite side over the adjacent side. For the solution, let's us substitute the given values to the formula. Now, we have tangent 27 degrees is equal to A over 12 meters. Can you follow? Very good! To get the value of A, apply the cross multiplication. We have now A is equal to 12 meters times tangent 27 degrees. Now, using your calculator, multiply 12 by tangent 27 degrees. The answer is 6.11 meters. For checking, substituting the given and found values in the equation or formula, notice that the two sides of the equations are already equal, which means the solution is correct. For our solution, therefore, the height of the flagpole is 6.11 meters. Did you get it right? Perfect! We now proceed to our fourth example. Example number 4. From the up of the lighthouse, 29.5 meters high, the angle of depression of an observer to a boat is 28.5 degrees. How far is the boat from the lighthouse? For our easy analyzation, illustrate the problem and identify the given and what is asked. Draw a lighthouse which is 29.5 meters high and a boat at a distance from its base and being observed from the top of it at an angle of 28.5 degrees. Those two are the given. Then, what is asked in the problem? Very good. It is, how far is the boat from the lighthouse? For our representation, let B the distance of the boat from the lighthouse, and then the height of the lighthouse, which is 29.5 meters, marked as A, or the opposite side. Now, with the given values, what do you think is the primary trigonometric ratio we are going to use to solve the problem? Excellent! Since we have the opposite side and the adjacent side, we are going to use the tangent ratio. What is the formula to be used? Great! The formula that we're going to use to solve is tangent theta, which is equal to opposite side over adjacent side. For the solution, let us substitute the given values for the formula. So we have tangent 28.5 degrees is equal to 29.5 meters over B. Can you follow? Very good. To get the value of B, apply the cross multiplication. Thus, we have B times
tangent 28.5 degrees is equal to 29.5 meters. To get the value of B, simply divide both sides of the equation by tangent 28.5 degrees. Cancel out tangent 28.5 on the left side of the equation, so the equation becomes B equals 29.5 meters over tangent 28.5 degrees. Now, using your calculator, divide 29.5 meters by tangent 28.5 degrees. And the answer is 54.33 meters. Now, look at the checking. Is our answer correct? Yes. Why? Because the two sides of the equations are already equal. So for the conclusion or final answer, we state, therefore, the distance of the boat from the lighthouse is 54.33 meters. Did you get it right? Perfect. To summarize our lesson for today, we have the following steps in solving problems involving right triangles using the trigonometric ratios. First, illustrate the problem by drawing and apply RS plus C. If you have questions, feel free to ask on the comment section or to your subject teacher. Congratulations, grade 9 learners! Another lesson was delivered that had surely made your day in Mathematics 9. So much exciting and full of learning. I guess you are now ready to test yourself. Please take a screenshot of this problem to solve and fill in the given table in your learning activity sheet. Great job, grade 9 learners! I think you are a lot of skills now to solve problems involving right triangles using your trigonometric ratios and the concept of angles, elevation, and depression. With that, I would like to review a quotation from Travis Kalanick saying that every problem has a solution. You just have to be creative enough to find it. Tune in again on Mondays and Wednesdays as we continue to learn other lessons about law of sine and cosine. Only here at RTV Tarlac, Channel 26, Aral TarlakHenyo, and also live on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Cecil H. Villamayor, your teacher broadcaster. Until next time, stay safe and God bless everyone. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Nga nasa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito.
Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayade keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. 1 FM. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. 1 FM. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Lloyda Dayrit, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino sa ikasyam na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Hirona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast.
Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit, sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Kaya naman, pwesto na sa pinakakomportableng upuan, hawak ang inyong self-learning activity sheets. Narito ang kasanayang pampagkatuto na dapat mata mo pagkatapos ng talakayan. Nagagamit ang tamang pang-uri sa pagbibigay katangian. Sa mga nakaraang talakayan, nakilala natin ang ilang tauhan sa no-limitang here. Nariyan ang matalinong si Pilosopong Tasyo. Laysay-laysay rin ang nakalulungkot na buhay ng mag-iinang sina Sisa, Crispin at Basilio. Karagdagan pa, nakita rin natin ang tunay na kulay ni Padre Salvi. Natutuhan din natin paano sumulat ng monologo. Ano nga kaya muli ang ibig sabihin o kahulugan ng monologo? Muli, ang monologo ay madulang talumpati, ukol sa nasasaisip ng iisang tauhan. Mukhang nakilala na ninyo ang mga tauhan sa mga nakaraang kabanatang tinalakay natin. Subukin natin ang inyong kakayahan. Naalala pa ba ninyo ang ukol sa pang-uri? Tama, ang mga pang-uri ay mga salitang nagbibigay turing sa pangalan. Subukin nating sagutan ang gawain 1 sa pahina 16 ng inyong mahiwagang compendium. Makikita rin sa screen ang gawain na ating sasagutin ngayon. Ano kaya ang pangunahing katangian ng mga tauhan sa hanay A? Unang bilang, Crisostomo Ibarra. Anong pang-uri ang nararapat sa kanya? Kung ang sagot mo ay letrang E, mahusay ka! Si Crisostomo Ibarra ay Maginoo. Sumunod na bilang, si Maria Clara naman. Tama ka! Kung ang sagot mo ay letrang A, siya ay mahinhin. Sa ikatlong bilang, anong katangian ni Padre Salvi ang nakilala natin sa mga nakaraang kabanata? Kung ang sagot mo ay letrang I, tama! Si Padre Salvi ay mapagkunwari. Samantala, sa ika-4 na bilang na si Padre Damaso ay tumpak. Kung ang sagot mo ay letrang C, siya ay matapobre. Anong katangian ang pinakita naman ni Teniente Guevara sa mga Ibarra? Mahusay ka, kapantas, kung ang sagot mo ay letrang B dahil si Teniente Guevara ay mapagkakatiwalaan. Ang mag-asawang Sisa at Pedro kaya sa bilang 6 at 7. Alam ninyo sigurong sila ay magkasalungat na katangian. Tamang-tama ka kung ang sinulat mong sagot sa pang-6 na bilang ay letrang D dahil ang katangian ni Sisa ay mapag-aruga. Samantalang si Pedro ay abusado. Letrang J ang tamang sagot sa pang-7 bilang. Si Basilio naman bilang anak at kapatid. Kung ang sagot mo ay letrang G, magaling ka, kapantas. Si Basilio ay masipag. I ang sagot niyang si Crispin sa bilang siyam. Tama ka kung ang sagot mo ay letrang F, siya ay matatakutin, lalo na sa sakristan mayor at kura.
Huling bilang. Ano ang katangian ni Kapitan Tiago? Magaling ka, kapantas, kung letrang H ang sagot mo. Si Kapitan Tiago ay relihiyoso. Napakahusay, tumpak ang pagtukoy ninyo sa mga pang-uring angkop sa mga tauhan. Palakpakan ang inyong mga sarili. Pagbati, nasa ikalawang bahagi ka na ng pagbabasa ng pag-aaral sa mga kabanata 14 hanggang 24 ng Nolem ni Tangere. Mahusay ang iyong pinapakita. Nagpakita naman ng naiibang husay sa pagsulat ng nobela si Dr. Jose Rizal. Ginamit niya ang husay sa pagpili ng mga salita upang iparating ang kanyang mensahe sa mga Pilipino man o dayuhang mananakop. Ang pagiging mahusay sa pakikipagtalastasan ay kayang-kaya mong gawin. Pagbutihin lamang sa mga gawain at makinig ng mabuti sa ating talakayan. May sikreto ba si Rizal sa husay sa pakikipagtalastasan? Paano ba natin mapagbubuti ang sariling galing sa pagsulat? Ano-ano kaya ang mga paraan ng mahusay na pagpapahayag? Iyan ang aalamin natin. May 4 na paraan ng pagpapahayag na nagagamit sa pagsulat. Ang lahat ng ito ay nagamit ni Rizal sa kanyang nobela. Una na rito, ang pasalaysay o naratibo. Ito ay may layuning magkwento ng magkakaugnay na pangyayari o makukulay na karanasan sa buhay. Sumikapan ni Rizal na maging magaling sa pagsasalaysay o pagkukwento ng mga pangyayari ayon sa pagkakasunod-sunod. Para rito, gumamit siya ng mga angkop na salita upang hindi magbigay kalituhan sa mga mambabasa ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ikalawa, paglalarawan o deskriptibo. Ito ay naglalayong makabuo ng imahe o larawan sa isip ng mga mambabasa o tagapakinig. Pagpapahayag ng ating nakikita, naririnig at nadarama. Maaaring magamit dito ang mga pang-uri sa pagbibigay ng katangian. Gumamit si Rizal ng mga salita para sa malinaw na paglalarawan. Sinikap niyang makabuo ng mga larawan sa pamamagitan ng kanyang mga salita na para bang nakikita, naririnig o nadarama mo ang kanyang sinasalaysay. Ikatlo, paglalahad o expository. Tungkulin ito na humanap ng kalinawan at humawi sa ulap ng pag-aalinlangan. Sa madaling sabi, ito ay naglalayong magpaliwanag. Upang mapag-isa-isa naman ang mga mahalagang paksa at punto ng kanyang nobela, kinailangan din ni Rizal ng talento sa paglalahad. Sa pamamagitan ng mga salitang naglalahad, hindi siya nahirapan pag-isa-isa at pagpapaliwanag ng mga paksain niya na isinulat. Ang huli, pangangatwiran o argumentatibo. Ito naman ay may layuning manghikayat o magpapaniwala sa pamamagitan ng makatwirang mga pananalita. Para naman mapakinggan ang kanyang mga ninanais na pagbabago, naging mahusay rin si Rizal sa pangangatwiran. Gumamit din siya ng mga pahayag na may paninindigan sa kanyang prinsipyo at mga panghihikayat na dapat maniwala sa kanilang panig. Tandaan,
may 4 na paraan ng pagpapahayag: paglalarawan, pagsasalaysay, paglalahad, o pangangatwiran. May mga salitang maaaring gumabay sa atin upang malaman kung ang pahayag ay alinman sa 4 na ito. Tignan natin ang mga ito sa pagsasanay 1, pahina 20 ng compendium. Suriin ang sumusunod na pangungusap at ang mga salitang nakasalungguhit. Tukuyin kung ang pangungusap at mga salita ay gumagamit ng paglalarawan, pagsasalaysay, paglalahad, o pangangatwiran. Makikita rin ang gawain ito sa ating screen ngayon. Unang bilang. Ang bayan ng San Diego ay maitutulad na rin sa kasalukuyang Maynila. Ang nakasulungguhit ay may tutulad. Tama ka, kapantas. Ang salitang may tutulad ay nagagamit sa paglalarawan. Inilarawan nito ang katangiang Mala Maynila ng San Diego. Ikalawa naman, ang subukin natin. Sa aking palagay, tama naman ang paliwanag ni Pilosopo Tasio. Nakasalungguhit ang sa aking palagay. Kung ang sagot mo ay pangangatwiran, magaling! Ang palagay ay may kaugnayan sa pangangatwiran ng opinyon. Ikatlo, basahin natin. Naniniwala ako na sina Crispin at Basilio ay walang kasalanan. Tumpak ang iyong sagot, kapantas, ang nakasalungguhit na naniniwala at ang kahulugan ng pangungusap ay pangangatwiran. Ika-4, niluto ni Sisa ang tapang baboy, pagkatapos nito ay ang hita ng gansa. Ang nakasalungguhit ay pagkatapos nito. Ikaw ay di nagkakamali kung ang sagot mo ay pagsasalaysay. Ang pagkatapos nito ay ginagamit para sa pagkakasunod-sunod. Ang huli ay medyo nakakalito, subalit ito ay ating suruing mabuti. Si Crisostomo ay naninindigan na si Sisa ay biktima ng diskriminasyon sa lipunan. Oo, naninindigan ang salitang nakasalungguhit at ito ay may kinalaman sa pangangatwiran. Ngunit kung unawain natin ang pangungusap, ipinapahayag sa pangungusap na ipinapaliwanag ni Crisostomo na si Sisa ay biktima ng diskriminasyon sa lipunan. Sa makatwid, ito ay nabibilang sa paglalahad. Alam kong nakasunod naman kayo dahil alam ko ring mahuhusay kayong mag-aaral. Kabaligtaran naman ang ating gawin. Kumuha ng papel at panulat. Ito ay pagsasanay 2 sa pahina 20. Pakinggan ang ating sasabihin. Una, ibibigay ko ang ginamit na paraan ng pagpapahayag. Pagkatapos, babasahin ko ang mga pangungusap ng 2 beses. Isusulat mo sa iyong answer sheet o sagutang papel ang salita o mga salitang nagpapakita o ginagamit para sa tinukoy kong paraan ng pagpapahayag. Handa ka na ba? Simulan na natin. Unang bilang. Ito ay paglalarawan. Si Elias, kung pagmamasdan, ay isang misteryoso at matipunong bangkero. Muli, anong salita ang nagpapakita ng paglalarawan sa pahayag na ito? Ikalawa, ito ay pangangatwiran.
Ayon sa guro, kailangan ng San Diego ng bagong sistema ng edukasyon. Ikatlo, ito muli ay paglalarawan. Kung tutuusin, si Sisa ay bata pa, subalit bakas na sa kanyang mukha ang paghihirap. Ito naman ay pagsasalaysay. Dinamdam masyado ni Sisa ang pagkawala ng mga anak dahilan para siya ay mawala sa kanyang katinuan. Panghuli, ito ay paglalahad. Ang sumusunod ay ang mga gustong mangyari ng kura sa pista, misa o sermon, prosesyon at pagtatanghal. Mahusay ang iyong ipinapakita, may huli pa akong pagsubok para sa iyo. Ito ay muling may kinalaman sa Kabanata 14 hanggang 24, partikular na si Sisa. Kumuha ng papel at panulat at sagutin ang paghahanay for sa pahina 21. Pakinggan ng mabuti at sagutin ang sumusunod na katanungan. Depende sa katanungan, maaari kang gumamit ng paglalarawan, pagsasalaysay, paglalahad o pangangatwiran. Unang bilang. Ilarawan si Sisa. Anong uri siya ng ina? Asawa? Bigyan ng halimbawa ang sagot. Ikalawa, tama ba ang ginagawang pagtitiis ni Sisa sa piling ng asawa? Bakit? Anong mensahe ang ibig ipaabot ni Rizal sa kababaihang Pilipina sa pamamagitan ng katauhan ni Sisa? Sa kasalukuyan, ano ang kalagayan ng mga ginang sa lipunan at sa sariling tahanan? Sa ngayon, may tinatawag ng feminist movement. Layunin ng samahang ito ang pagkakapantay-pantay ng mga karapatan ng mga kababaihan at kalalakihan. Sa kalagayan ni Sisa, ano kayang karapatan ang nilalabag ng kanyang asawa sa kanya? Palakpakan ng napakalakas ang inyong mga sarili. Pinagbutihan mo ang mga pagsasanay ng ating talakayan. Bilang pagtatanda, nais kong sumulat ka ng sanaysay at gumamit ng 4 na paraan ng pagpapahayag. Isulat ito sa isang hiwalay na papel. Hindi ito dapat bumaba sa 3 talata. Pumili ng isa sa mga sumusunod na paksa. Child labor, para sa bata o para sa pamilya? Bumangon ka, Sisa. Paano mo bibigyang lakas ang babae sa lipunan? Letter C, pakunik ang edukasyon sa panahon ng pandemya. Narito ang pamantayan sa pagsulat ng sanaysay. Kaangkupan ng paksa, 20%, impormasyong pumapaloob, 10%, kaalaman ng balangkas sa pagsulat, 10%, kabuuan, 40%. Muli, pumili lamang ng isang paksa para sa inyong sanaysay. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay naisagawa at maibahagi sa iba. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ma'am Loida, ang inyong guro sa Pilipino, ika-9 na baitang, at ang sumulat ng script na ito ay si Binibining Caitlin Santa Marina at pinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalub guro ng Corazon si Aquino High School.
Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli. Bahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sentro ng selebrasyon ng ika-150th founding anniversary ng lalawigan ng Tarlac, maningning ang magiting ang mayaman na kultura at kasaysayan nito. It's more of a historical cultural event, no? Para sariwain ang nakaraan. Kasi, you know, when I meet my yung mga students and I ask them, how far do you know where we came from? Anong kasaysayan natin? Walang magtataas ng kamay, no? So, through the years, slowly we're building the interest of our young generation to learn about our history. Pero you can't go into history kung minsan naiinip sila eh. So, nag-segue kami cultural muna to get them interested and then towards history. But today, the highlight really is ang kasaysayan at ang kultura ng Tarlac. Ipinabatid ni Mr. Arsenio Baby Lugay, Tarlac Provincial Tourism Officer Head, na isa sa mga layunin ng aktibidad ay ang imulat ng mga kabataan sa kasaysayan ng Tarlac. Sa mga kabataan kasi, hindi na alam kung saan tayo nanggaling. Diba? Wala nang awareness how we became TarlakHenyo, how it all started. No? Ang alam natin, napanganak tayo sa Tarlac, anak tayo ni ganun-ganon, finish, tapos na. Wala yung ano ba ang kasaysayan ng mga TarlakHenyo, saan nanggaling, ano yung naidulot nila sa pagkatao natin ngayon, yung characteristics, yung traits ng mga ano natin. So that is ang isang class namin ni Governor Susan, is to really identify ano ang TarlakHenyo. Ipinahayag din ni Vice Governor Attorney Carlito Casada David ang kahalagahan ng pagbabalik tanaw sa kasaysayan. Pag hindi mo raw alam kung saan ka nagsimula, kung saan ka nanggaling, para kang isang puno na mahina yung ugat. Konting kahit na mahinang angin lang, nabubuwal. Pero pag nalaman mo, pag alam mo kung saan ka nanggaling, ang kasaysayan ng isang lugar, para kang puno na napakalakas ang ugat. Kaya maski na kagano kalakas ang hangin, ay hindi mo bubuwal. Yun po ang kahalagaan kung bakit natin dapat pag-aralan ang kasaysayan ng isang lugar. Ang probinsya ng Tarlac ay itinatag noong May 28, 1873. At bagamat tila balimot na ng iba ang naging ambag nito sa kasaysayan, ang Tarlac ay nananatiling maningning at magiting bilang isa sa 8 lugar na ipinipresenta ng watawat ng Pilipinas. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Ginunita kamakailan ang mga aktibidad na inihanda ng Provincial Government of Tarlac para sa selebrasyon ng ika-150th founding anniversary ng probinsya ng Tarlac. Sa paunguna ni Governor Susan Yap at Vice Governor Carlito Casada David, ginanap ang unveiling at presentation ng Tarlac 150 commemorative stamp sa bulwagan ng mga gobernador Provincial Capitol Building. Kasabay nito ay ginanap ang tree planting ng 150 native trees sa Jose V. Yap Sports and Recreational Complex. Nagkaroon din ng Thanksgiving Mass kung saan isa sa mga panauhin si former Senator Bam Aquino.
Dagdag pa rito, isinagawa rin ng isang press conference kung saan ipinaliwanag ni na Mr. Arsenio Baby Lugay ng Tarlac Tourism Office, Professor Lino Dizon, Commissioner ng National Historical Commission of the Philippines, Vice Governor Carlito Casado David at Governor Susan Yap ang kahalagahan ng pagdiriwang at pagkilala sa probinsya ng Tarlac para sa ika-150th anniversary nito, maging ang pagbabalik tanaw sa kasaysayan ng probinsya. Kasabay nito, ibinigay din sa 150 na beneficiaries ang land titles sa pangunguna ng Provincial Government of Tarlac at DENR. Samantala, nagpakitang gilas naman sina Carol Velo, Vim Nadera, Joey Ayala, Ivan Neri, Sandino Martin at Ana Luna sa ginanap na cultural show. Habang nagbigay saya naman ang bandang Ben and Ben sa Maria Cristina Park sa pagtanghal ng kanilang mga hit songs. Lahat ng ito ay parte ng selebrasyon ng anibersaryo ng probinsya ng Tarlac. Tinatayang nasa 150 beneficiaries ang nakatanggap ng titulo ng lupa kamakailan, kasabay ng selebrasyon ng ika-150th founding anniversary ng lalawigan ng Tarlac. Ang mga ipinamahaging titulo ay parte lamang ng marami pang taong makakatanggap nito mula sa Provincial Government of Tarlac at Department of Environment and Natural Resources. Sa mensahe ni Governor Yap, ang mga titulong ito ay hindi lang upang lisensyadong pagmamay-ari nila ang lupa, kundi nagbubukas ito ng makulay na kinabukasan para sa mga ito. Samantala, kasabay ng pamamahagi nito, inilunsad din ang Tarlac 150 commemorative stamp sa naganap na unveiling nito sa bulwagan ng mga gobernador. Ang stamp ay nagpapakita ng kultura, kasaysayan at pagkamalikhain ng mga Tarlakhenyo. Ang pamamahagi ng mga titulo ng lupa at paglunsad ng commemorative stamp ay parte ng kakatapos lang na selebrasyon ng ika-150th founding anniversary ng lalawigan. Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we Tarlakhenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagbumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
Ako po ang inyong segment host, Binibining Dalen I. Roy, ang Education Program Supervisor ng MAPE. Nagbo-broadcast dito sa bayan ng Victoria via live broadcast. Okay, so mapalad po tayo na makakadaupang palad ang ating Education Program Supervisor ng Araling Panlipunan na si Dr. Lamberto Fabros Gamurot, ang proponent po ng Kasalo sa radyo at dating pilot teacher po ng Kasalo at writer po ng ating history ng Division of DEPED Tarlac Province. Sir, good afternoon po. Bumati muna po tayo sa ating mga listeners at ating mga nanonood, viewers. Magandang hapon po sa lahat. At tayo po ngayon nasa ika-6 na episode ng atin pong kasaysayang lokal sa radyo. So nais po nating bigyan ng pagpupugay ang ating Schools Division Superintendency sa pangunguna ni Dr. Poson. Nandiyan ang ating assistants, sina Dr. Capili, Ma'am Vega, ang ating chief, Sir Noel, Sir Paul, fellow supervisors, at lahat po ng mga nakikinig na mga school heads, teachers, AP teachers, learners, at ang buong bansa. So magandang hapon po sa lahat. Okay. So, sa hapon pong ito, Sir Lambert, meron tayong ating susubukin kamtin ang mga sumusunod na layunin ng ating episode. Una po, natatalunton ang pagsisimula ng pagiging isang nagsasariling dibisyon ng DEPED Schools Division of Tarlac Province. Ang pangalawa po, naiisa-isa ang mga legal basis sa pagkakatatag ng Schools Division of Tarlac Province. Ang pangatlo po, nakikilala ang mga punong guro at superintendent ng Schools Division of Tarlac Province. At ang huli po, ang pang-apat, napapahalagahan ang pagkakatatag ng Schools Division of Tarlac Province at ang kaniyang naging contribution sa pagpapanatili ng kalidad ng edukasyon. So, Sir Lambert, pwede na akong mag-umpisa. Okay po. Sir, paano nagsimula ang ating division na naging isang ganap na nagsasariling schools division? Okay, so napakaganda po ng ating topics ngayon. So 4 po yung binanggit na mga layunin na atin pong kakamtin sa atin pong episode ngayon. At ang unang tanong ng ating hosts na si Ma'am Dalen ay, paano nga bang nagsimula ang ating division sa pagiging isang ganap at nagsasariling schools division na ngayon ay tinatawag nating Schools Division of DEPED Tarlac Province? So una sa lahat, nais muna nating taluntunin ang pagsisimula ng Department of Education. Kasi dito tayo isinilang sa Department of Education na ito. At noon pong 1899, sa pamamagitan po ng pagkakatatag ng Philippine Commission, so alam po natin na noong panahon na iyon ay nakubkob na ng Amerika ang Philippines at naitatag na yung Philippine Commission. At sa pagkakatatag po ng Philippine Commission, Ma'am Dalen, ay nagkaroon tayo ng tinatawag nating Philippine Commission Education Act number 74. At yan po yung act upang makreate ang mga dibisyon sa buong Pilipinas. Noong September 1, 1901, ito napakahalaga ng date na ito sa buong DEPED family. September 1, 1901, hinati sa 17 schools division ang buong Pilipinas. At ito po ay sa pamumuno ng ating General Superintendent na ngayon tinatawag na nating Secretary of Education
na si General Superintendent Fred Atkinson. Siya po yung kauna-unahang General Superintendent ng DepEd. So ano po yung kinalaman nito sa pagkakapanganak ng ating Department of Education, DepEd Tarlac Province? So pagkatapos po ng halos 9 na buwan na silang nitong 17 divisions, na ipanganak yung tinatawag nating Department of Public Instruction noong September 1, 1901. Yes. So, ang Tarlac Province po ay mapalad na nai-cluster sa dalawa pang lalawigan, ang lalawigan ng Zambales at ang lalawigan ng Pangasinan. Tayo po yung naka-cluster. O paano yun, sir? Dalawang cluster tayo. Ibig sabihin po, yung tatlong probinsya ng Tarlac, Pangasinan at Zambales ay pinag-isa. May iisa siyang superintendent. Okay. At dahil doon, sa Lingayen ang ating naging headquarters ng tatlong divisions na ito. Ganun pa man, ang unang division superintendent noon nitong tatlong divisions, tatlong lalawigan na to ay si Mr. Sidney Newsome. Siya yung unang superintendent. Ngunit, ang DepEd Tarlac Province noon ay kabahagi ng tatlong lalawigan sa pagiging isang division. Kasi nga 17 lang division sa buong Pilipinas at ang Tarlac ay hindi pa ganap na nagsasariling division noon, kundi naka-cluster siya kay Pangasinan at kay Zambales. Okay. Sa ganung palagay, dahil napakalayo ng Zambales at napakalayo ng Pangasinan sa Tarlac, kaya nagkaroong muli ng isa pang kautusan bilang isang legal basis upang magkaroon ng tinatawag na Deputy Superintendent. At ang Deputy Superintendent na naka-assign sa Tarlac ay si Mr. Frank Russell White bilang kauna-unahang gurong Amerikano sa Tarlac na siya na rin naging unang principal ng Tarlac National High School. At siya rin yung unang Deputy Superintendent ng Tarlac bilang isang cluster division ng Pangasinan at Zambales. At sa kalaunan, si Mr. Frank Russell White din, Madam Dalen, ang siya nating kauna-unahang nagsasariling schools division superintendent. So, kaya pala, Sir Lambert, yung ating dating conference hall, after nung ating 110 Foundation Day celebration, ipinangalan sa kanya. Kaya pala White Hall, no? Tama po. So, nakalaan sana iyon na gawing museum. Kaya lang, talagang pang-conference hall siya. Kaya ipinangalan pa rin sa kay Mr. Frank Russell White bilang first Deputy Superintendent natin at first full-fledged Superintendent ng DepEd Tarlac Province. At ano bang batas ang nagtakda upang maging isang Deputy Superintendent si Mr. Frank Russell White? Ito yung batas na tinatawag nating Act number 232 of 1901. Pero sa kasaysayan, madaling-madali lamang na wala yung position as Deputy Superintendent. Kasi po, napakalayo ng pupuntahan ng mga Deputy Superintendents. Pupunta sila sa Lingayen upang mag-report doon. So, sa tulong din ng ating dating gobernador na si Governor Alfonso Ramos, naiulat niya sa ating DepEd noon na tinatawag nating General Superintendent kay Mr. Newsome na hirap ang ating Deputy Superintendent na lumilibot sa buong Tarlac Province at magre-report sa Lingayen.
Kaya naman, noong October 10, 1902, sa pamamagitan ng Philippine Commission Act number 477 noong 1902, ay binuwag yung pagiging Deputy Superintendent ni Mr. Frank Russell White at ginawa siyang isang nagsasariling superintendent. Kaya siya yung naging unang superintendent natin. Okay. So nanatili si Mr. White bilang Deputy Superintendent hanggang October 31 of 1902. At pagkatapos noon, ipapanganak na yung pagiging isang nagsasariling Schools Division Office ng ating DEPED Tarlac. Kaya ang atin pong anniversary date ay November 1, 1902. Kanya lamang, dahil yan ay holiday, ipinagdiriwang natin simula pa noong ito'y basbasan ni Madam Chatwico, ating superintendent. Siya kasi yung kauna-unahang nag-set ng celebration of our foundation. Ang sabi niya, isa-celebrate natin ang ating founding anniversary every last Friday of October. Kaya ngayong Friday na to, ito yung last Friday ng October, Ma'am Dalen. Yes, sir. Natin ginugunita yung ating pagkakatatag nitong ating Schools Division of DEPED Tarlac Province. Kaya happy anniversary po sa ating lahat. Happy anniversary po sa lahat ng tiga DEPED Tarlac Province. Happy anniversary Naalala po. ko, Sir Lambert, noong unang ng ating Foundation Day, October 30. Yun ang naalala ko. Yes. Ang ginawa natin yan. Ano ba yung ating tema noon? Naalala niyo pa, ma'am? Through the Yung years, something like that, sir. Yes. So, ang tandang-tanda ko ay Schools Division of DEPED Tarlac Province, 110th founding anniversary, DEPED Tarlac Province through the years, a century and a decade of quality public service to TarlakHenyos. Yun yung ating naaalala. So yun po yung ating tugon doon sa ating una at ikalawang objective. So ayan po. Kaya nga po sa lahat po ng taga DEPED Tarlac Province, binabati ko po kayo ng happy anniversary po. So bagamat mahaba ang salaysay na ibinahagi sa atin ng ating Education Program Supervisor ng Araling Panlipunan, ay nakakitaan naman natin ang saysay ng kasaysayan ng ating institusyon na nagdiriwang ng kanyang 119. 119 na pala tayo, Sir Lambert, mula na, Yes. no? So 9 years ago, anniversary bilang isang independent division. So ipagpatuloy po natin ang ating pakikipagpanayam sa ating fellow researcher at author ng ating History of DEPED Tarlac Province. So, sir, pwede bang isa-isahin mo kung naaalala mo? Alam kong ano ka sa history, alam mo ito. Yung mga sino ba yung ating mga unang guro? Unang punong guro, unang superintendent ang ating division. Pwede ba bang ipakilala sa amin lahat? Sa mga lahat ng nanonood at nakikinig sa Aral TarlakHenyo? Okay po, salamat po sa tanong nating iyan. Well, nais din na naman nating kilalanin na hindi lamang ang mga Amerikano ang mga unang guro sa ating lupain. Ano po? Hindi po sila. Ngunit nais nating kilalanin na bago pa man dumating ang mga dayuhan sa ating lupain, ay mayroon na tayong mga guro. Sila yung mga magulang ng kanilang mga anak na nag-a-apprentice. Kasi ang pag-aaral nun, apprenticeship lamang ayon sa kasaysayan. So kapag ang isang bata ay nakikisalamuhan na sa mga gawaing bahay, ay nag-a-apprentice na siya. Yun yung isang informal way of educating our learners during the olden times. At ganun din, yun yung tinatawag nating informal way.
Para naman sa ating formal education ay nariyan ang tahanan ng mga babaylan. Na nagtuturo sa mga magiging alabay. Yung alabay na yon, siya ring kahalili ng babaylan. So, itong mga alabay na ito ang katuwang ng punong alabay upang turuan yung mga bata. At noong panahon ng Kastila, alam natin na sa pamamagitan noong tinatawag nating Education Decree of 1863, itinatag yung tinatawag na Super Commission of Primary Instruction upang mag-aral at turuan ang mga Kastilang mag-aaral at ilan sa ating mga kapwa Filipino. So, nasasabing Super Commission of Primary Instruction pero pinipili pa rin yung mga pwedeng mag-aral ng mga kapwa Filipino. So, ganun nung panahon. Pansinin ninyo, 1863, dumating sila rito, yung talagang sinadya na nilang mag-settle yung mga Kastila noong 1565. So, ibig sabihin, 298 years, Ma'am Dalen. Bago man lamang makatikim ng public education ang mga Filipino. So, ganun kahaba. Ganon kahaba ang pag-use ng mga Filipinos noon upang makatikim ng public education. Ngunit kung titignan natin, mas mainam sana yung pag-aaral noon kasi tinuturuan sila ng mga babaylan at tinuturuan sila ng dato para sa mga magiging mandirigma. So, actually, meron na din silang formal nun, no, sir? Formal po yun, kaya lang sa ating mga kasaysayan na naisulat ng mga mananalaysay, itinuturing nila na yun ay informal way sapagkat ginaganap lamang iyon sa mga tahanan. Ang mga tahanan noon sagrado. Kaya para sa akin bilang isang mag-aaral ng kasaysayan, masasabi ko sa sarili ko na yung pag-aaral nung unang panahon ay formal din. Kanya lamang, itong Western culture na dumating sa atin, kanyang isinet itong mga batas katulad ng Education Decree of 1863. Pero alam nyo, Ma'am Dalen, hindi nagtagal yang Education Decree of 1863. Kasi noong 1899, after 20 plus years, almost 30 years, ay nabuwag din iyan sapagkat dumating ng mga Amerikano. Noong 1899, ay nasakop na ng Amerikano ang Pilipinas. Ibig sabihin, 36 years, sir, parang gano'n. Tinalo ng mga Amerikano ang mga Kastila. Kaya isinuko ng Espanya ang Pilipinas sa mga Amerikano. At dahil doon, nagplano sila na paratingin na yung mga unang Amerikanong guro na lulan nung tinatawag na USS Thomas. Yung USS Thomas ito, hindi Thomas Heights. USS Thomas, yung barkong ginamit upang i-transport ang lahat ng mga magiging guro natin dito sa Pilipinas. Sila yung mga sundalong Amerikano, sila yung mga professionals sa United States mainland upang magturo sa Pilipinas. So, ibig sabihin, yung pagkakatikim ng public education ng mga Filipino nung panahon ng mga Kastila ay short-lived lamang. Kaya nung dumating itong mga Amerikano, dito na natikman yung talagang free public education ng mga Filipino. Imagine, lahat ng mga bata, kahit may edad, ay pwedeng mag-aral nung panahong iyan, nung 1900s. So kaya nga, salamat sa pagdating ng mga Amerikano, ang guro, dahil naturuan yung mga mag-aaral natin. Sir Lambert, curious lang ako. Bakit sila tinawag na Thomas Heights? Dahil yun sa pangalan ng barko? Tama. Okay. Ang USS Thomas ay yan yung United States ship na nag-transport sa libu-libong guro mula sa mainland America. So kaya nga pag nasasabing
American teacher, nakakabit lagi yung mga Thomasites. Okay. Mga Thomasites. Kaya yung mga magulang natin, yung mga lolo't lola natin, sila yung mga naging produkto ng mga Thomasite teachers natin. So, mula po noong panahong iyon, August 12, 1900s, si Mr. Frank Russell White kasama pa ng 6 na mga gurong Amerikano, sila yung nag-stay sa Tarlac. At nag-disperse sila, naiwan si Mr. White sa Tarlac bilang isang bayan. Napunta sa Victoria ang ilan, napunta sa Camiling, Concepcion, Nerona, Paniki, hanggang sa dumating pang muli yung iba pang set of teachers natin. Kaya dumami ng dumami. Sa Tarlac, it is noted that between 1901 to 1912, there are 57 American teachers who served to be the teachers of our learners before. And out of the 57, Ma'am Dalen, 7 among them became division superintendents of DEPED Tarlac province. And of course, kilalang kilala, sa next slide, ipakikita natin yung 7 na dating guro na naging superintendent. So ayan, si Mr. Frank Russell White, yung nakapamewang, na nag-serve mula, napakatangkad niya, no? So yan lamang yung nakita naming larawan ni Mr. Frank Russell White sa aklat ni Professor Dino Dizon. So from November 1, 1902 to February 1903, siya yung ating superintendent. So sumunod diyan si Mr. Sidney A. Campbell noong August 15, 1903 hanggang November 29, 1903. So mapapansin ninyo, napakaikli ng kanilang pagsisilbi sapagkat napopromote sila. Napupunta sila sa ibang lugar at nagiging Secretary of Education yung iba. Ang ikatlo, si Alfred V. Dalrymple mula May 6, 1903 hanggang July 10, 1904. So, tingnan nyo, parang isang taon lamang nag-i-stay yung mga sinauna. Si Mr. White, napakaikli ng panahon sapagkat na-promote siya, napunta siya sa central office. And then nandyan si O.S. Raymold. Si Sidney Campbell pala, Ma'am Dalen, ayon sa kasaysayan ng Victoria, isa siya sa mga first American teachers dito sa Victoria. Kaya nais kong saliksikin sana yung buhay talaga ni Sidney Campbell na... Sino yung mga naging estudyante niya, no, sir? Oo. Pero palagay ko, wala na sila. Kahit man lamang records, baka may records na nakatago. So mainam na makita. Kasi sa bandang dulo, magbibigay tayo ng mga ilang personalidad na naging successful sa pag-aaral nila sa American curriculum. So, nandyan din si Mr. William Wedgeworth, si Carol A. Peabody, at saka si Fred J. Waters. Lahat ng mga binabanggit ko, Ma'am Dalen, umikot iyan sa mga bayan-bayan natin sa probinsya ng Tarlac. At sir, di tayo nakapagtanong sa ating mga lolo at lola, lalo na yung lolo ko. Namatay siya ng 99 years old, 99 and 10 months. O, kulang na lang, sir, na 2 months. Hindi ko man lang natanong yan kung sino yung mga una noon. Well, nagpapasalamat tayo sa ating dating Superintendent Chutwico at binigyan niya tayo ng pagkakataong makapag-research upang maisulat natin itong ating kasaysayan ng Schools Division of DEPED Tarlac Province. Well, hindi pa ho kompleto itong kasaysayang ito. Marami pang kulang. Actually, wala tayong picture ni Fred Waters, ni Carol Peabody. Yes, sir. Marami tayong hindi nakuhanan ng picture dyan. Kaya nakiki-network tayo sa iba't ibang kasamahang mag-aaral ng kasaysayan, baka mabigyan tayo ng mga larawan
upang ma-establish nating mabuti ang ating kasaysayan. Actually, nahirapan tayo, Sir Lambert, sa pagkuha ng mga picture ng mga dati nating superintendent. So, mas mahirap pa dito sa mga naunang superintendent kasi ano naman, mga 90s pa, early 1990s, ano pa sila? Anong tawag doon, sir? 1900s. Oo. 1900 pa sila. So, nahirapan tayo dyan. Kung makakapunta sana tayo sa New York Library, nag-retire tayo. Yes, sir. Parang yung tipong hindi na natin kaya umakyat kung hindi tayo naka-wheelchair. So, yan po yung set of teachers natin na naging superintendents din natin. Oo. So, mamaya makikita rin natin, kailan ba nagkaroon ng Filipino superintendent naman mamaya? Makikita natin. So, sadyang, Sir Lambert, sadyang mayaman ang kasaysayan ng ating division. Kahanga-hanga nga na may nasusulat or nasulat tayong kasaysayan sa larangan ng edukasyon. So, itong tinatawag nating institutional history natin, Sir Lambert, ay isang basihan lang na mayroon tayong mahaba or may mahaba tayong karanasan. Di ba, Sir Lambert? Tama po. So, tunguhin naman natin, Sir Lambert, yung huling layunin natin sa episode sa ating episode ngayon. Yung payak na paggunita ng ika-119 founding anniversary ng ating division. So, paano natin mapahahalagahan, Sir Lambert, ang pagkakatatag ng ating Schools Division of Tarlac Province, ang kanyang naging contribution through the years, lagyan ko na lang ng through the years, sir, ha, sa pagpapanatili ng kalidad ng ating edukasyon. Okay po, upang mapahalagaan po natin ang kasaysayan at kontribusyon ng ating Schools Division, ay nais kong alalahanin natin ang sitwasyon noon sa pamamagitan ng katanungang paano nagsimula sa pagtuturo ang mga Amerikanong guro sa ating mga mag-aaral. So doon ko nais tignan, Madam Dalen, yung framework na yon sapagkat paano nga bang nagsimula? Ang mga teacher na yon ay Americans, English is speaking teachers. Samantalang ang mga Filipino noon ay bihasa na sila sa pananalita ng Kastila. At siyempre, yung ating katutubong wika, ang Filipino, at yung iba pang dialekto, tulad ng Ilocano, Kapampangan. Pagkatapos ay darating ang native tongue, which is English. So, sa pasimula ng kanilang adikain, itong mga Amerikanong tinutukoy natin, na maturuan ang mga Pilipino, noong panahong iyon, noong between 1900 to 1905. Yan yung pinaka mahirap na panahon sa mga Amerikano noon. Kaya nga may tinatawag sila na prinsipyo na sinunod nila. Yung tinatawag na learn no matter what. Yan yung prinsipyong sinunod nila. Bakit kaya? Kasi foreign tongue yung magtuturo. Kaya nga struggle talaga yung mga Amerikano noon. Ayon sa basa kong libro ni Dr. Dinah Mindo, yan yung term na ginamit, learn no matter what. And this is really accepted. And it was also written in the history of American teaching. That in the Philippines, they really they anchored their way of teaching by teaching or learning no matter what. It is actually a hit or miss system by the American teachers. There was no standard method of teaching, so to speak. Kaya pala, learn no matter what. Yes. Kaya ang teachers noon na mga Amerikano, matitiyaga sila na ipinapakita. Halimbawa, doon sa description ng aklat ni Dr. Mindo, ang ating dating regional director, laging ipinapakita ang mga bagay-bagay. And then, i-describe ng mga batang Filipino yung bagay na yon at inuulit-ulit kahit 5 beses.
Kaya nga, ganun yung prinsipyo nila. Learn no matter what. And then, sinikap nilang ipadama yung kanilang pagtitiis, pagtitiyaga upang matutunan ng mga Filipino. Hanggang sa natutunan na ng mga Pilipino ang Ingles unti-unti. Ngunit, pagkatapos ng 5 taon, Ma'am Dalen, ng kanilang pagtitiyaga, pagtitiis, doon sa pagyakap doon sa prinsipyong learn no matter what, noong 1906, ipinatupad ng Amerika sa Pilipinas ang Type A curriculum. Ano ba yung Type A curriculum na yan? Ano nga po yung Type A Yung A curriculum? stands for academic. Kaya nga naging purely academic curriculum na siya. Kaya noong panahon ni Mr. White noong 1901, ang mapapansin natin sa mga larawang kuha na nasa Tarlac State University ngayon na iniingatan ng Tarlac Kapampangan Center for TarlakHenyo Studies, palaging si Mr. White nasa field. Yung mayroong mga batang nagpa-practice ng softball, may mga nagtatanim ng mga gulay. So ganun yung karaniwan na ginagawa noon, more on agriculture, more on sports, more on arts ang ginagawa nung panahon na iyon. Yung learn no matter what principle. Ngunit after 6 years, inintroduce nila yung purely academic. Nag-aral sila ng history, nag-aral sila ng physiology, nag-aral sila ng philosophy, ng psychology. So, ganun. At kikilalanin natin, sino-sino ba yung mga naka-receive ng American curriculum or American teaching? Isa dyan, Ma'am Dalen, kilala mo ba yung una? Napakagwapo. Yes, sir. Tiga Herona po. Yeah, si Mr. George Bucobo. Si Dr. George Bucobo. Kung tawagin sa Herona yan, si Apong Orhe. So, si Apong Orhe ay naging Secretary ng Public Instruction noong April 19, 1939. Kung hanggang hindi ako nagkamali, sir, nabigyan din natin siya ng plaque. Yung posthumous, hindi ata natuloy iyon, hindi natuloy. Sapagkat hindi napirmahan yung posthumous award ni Dr. George Bucobo. So, isa siya sa mga naging Secretary of Education na tiga Tarlac at mag-aaral ng Tarlac National High School, si Dr. George Bucobo. Ang ikalawa, makalawang naging Secretary of Education ito. Ang maliit na tao, ngunit may malaking kaalaman, malaking utak, sabi nila, si Dr. Carlos P. Romulo ng Tubing. Si CPR. So the small but terrible. Doon pinanganak yung katawagan sa kanya. Small but terrible. Small but terrible. So, naging secretary siya ng public instruction noong 1944 hanggang 1945 pagkatapos ng Second World War kasama ni Douglas MacArthur. And then naging Secretary of Education din siya sa panahon ni President Marcos noong 1965 hanggang 1967. Yes, sir. And then, mapalad tayo sapagkat dalawang Tarlakenyo ang magkasunod na naging Secretary of Education na nag-aral din sa Tarlac National High School. Ito si Onofre D. Corpus. Dalawang tiga-kamili yan, sir. Yes, ma'am. Nung nag-aaral kami, nung elementary, may awitin na inilaan para kay Onofre Corpus. Hindi ako marunong umawit pero baka i-recite ko lamang siya. No Freddy Corpus kanya. Ang No Freddy Corpus. Alam mo rin yun. Yung awiting yun. Mas matanda ba ako sa'yo? Hindi, sir. Hindi lang po ako sa sa history natin. Basta alam ko, sir, naging DepEd secretary po siya
Minister pala. Okay. So si Naabutan ko Onofre siya. Corpus, Naabutan ko siya. High school po ako noon hanggang college. Siya po yung ating minister. secretary. Oo. Siya ang aking secretary noong mula grade 1 hanggang grade 4 ako. Siya ang secretary ng education. Kaya nga natatandaan ko yung awitin na Onofre Corpus tuwing flag racing, pinapaawit sa amin sa Victoria West Central School yung awiting nakalaan para kay Onofre Corpus. So si Onofre Corpus ay isang historian, isang economist, at naging secretary ng education. So silang tatlo, ni Ka Orhe, ni Apong Carlos, at si Apong Opre, silang tatlo'y nag-aral sa Tarlac National High School. Dahil ang Tarlac National High School lang noon ang high school. Yes, ma'am. Yes, So, kilalang-kilalang Tarlac National High School na producer ng mga kilalang tao sa ating lipunan hanggang ngayon. Yes, Ang sir. pang-apat na naging Secretary of Education na tiga Tarlac sa Concepcion ay hindi nag-graduate sa public school. Nag-graduate siya sa private school, sa Little Flower Academy, na ngayon Holy Spirit, na naging Holy Ghost, na ngayon Holy Spirit ng ating ng Concepcion. Si Secretary Lapus ay dating congressman na naging secretary natin mula 2006 hanggang 2010. Naalala mo, Dalan, nung tinatanong mo ako kung nung 2012 ay siya pa rin ba ang ating secretary? Ang naisagot ko sa episode natin ay oo. Kaya ngayon, nais kong itama, retired na pala siya noon. At siya yung ating naging guest of honor. Kasi retired na siya noon. Dahil pinalitan na siya ng bagong secretary nung panahon ni Pinoy. Si Brother Luis Tro. Oo. So si Jess de Lapus ay kabahagi din noong tinatawag nating American curriculum natin. So imagine yung apat na napakalalaking tao ay nabigyan ng pagkakataong mag-aral dito sa ating Type A curriculum noon. So kaya nga naman, doon natin ina-anchor yung pagbibigay ng halaga. So, binibigyang halaga natin yung pagkakatatag ng ating Schools Division of DEPED Tarlac Province sapagkat isa itong producer ng mga kilalang personalidad sa larangan ng education. Nandiyan ang apat na naging secretary. Meron din tayo sa larangan ng hustisya, sa larangan ng ekonomiya, sa larangan ng pagiging isang doktor. So, napakarami nang na-produce ng DepEd Tarlac Province na naging tanyag sa buong bansa at ngayon naglilingkuran na rin sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Kung titignan naman natin ngayon sa panahon natin, tayo'y nangunguna naman sa mga national contests. Yes, Actually, nagkaroon tayo noon ng back-to-back national championship sa Pop Quiz, sa Pop Ed. And then, nananalo tayo sa sports, sa larangan. Nananalo din tayo sa journalism, sir. Sa journalism, sa science, sa lahat naman ng larangan, sa lahat ng learning area natin, ay may pagmamalaki natin na we are honing TarlakHenyos who are at par with different schools around the world. So kaya nga nagpapasalamat tayo. Okay? So, Ma'am Dalen, sa kasalukuyan, na isa sa katuparan din naman natin yung tinatawag nating Basic Education Learning Continuity Plan na nagmumula tayo sa larangan ng radio-based instruction, yes, sir. Correct. television-based instruction, at hybrid modality in teaching and learning sa buong bansa. Pinagmamalaki yan ng ating Superintendent Superintendent Pozon na nakilala na ang Tarlac bilang
pangunahin sa paggamit ng radio-based instruction. Kaya yan din ay isang pagpapahalaga sapagkat ito'y naging bunga ng mahaba na nating kasaysayan mula pa noong 1902 hanggang ngayon 2021. Kaya nga 119 years na tayo. At syempre, Ma'am Dalen, tayo po ay nakipartner sa ating private sector. Kaya pasalamatan natin si Kong Charlie Cojuangco. Ganyan din si Sir Francis, Manager Francis, si Direk Ana, si Direk Kiko. Si TC. Oo. Si Direk Kiko, marami na din akong ano doon sa kanya. Utang. At syempre yung ating mga proponents and technical working Mabait group. na nga. Yes. Oo. Mabait na support na nagsusupport sa atin doon sa DCTC. Opo. So, kaya naman, ating pinapahalagahan ang pagkakatatag ng matatag na Schools Division of Tarlac Province na naitatag noong November 1, 1902. At lagi nating ipinagdiriwang o ginugunita sa tuwing ikahuling Biyernes ng Oktubre na pinalan ni dating Superintendent Dr. Antonieta Bondok Chotwico noong ika-110th founding anniversary nitong ating division. Kaya, ayan yung larawan natin. Yan, sir. Yan si Ma'am Chotwico, ikaw sa si Governor. Yung award mo as the si chairman Governor of Sultan. the 110 Founding anniversary. Yes, sir. Kakaiba yung kasuotan naman ng partner. Para sa pagkaano po ng lahat, siya po yung chairman po noon ng founding anniversary na under kay Ma'am Chotwico sa 110 founding anniversary po natin. Kaya Si po, Dr. ganyan na lamang mapahalagan natin sa ating schools division sa kanyang pagkakatatag. Ang gaganda natin. So, kaya mabuhay po ang ating schools division of DEPED Tarlac Province kanyang ika-119th founding anniversary. Mga nakaparong. Yes, sir. Narinig mo naman noong nag-meeting tayo, nagsabi ang ating schools division superintendent na maganda tayo sa ika-120th. Sa 2022, ika-120th anniversary na ng ating schools division. So, siyempre, paghahandaan natin iyon, pagdating sa side ng kasaysayan, ay susulat tayo hinggil sa pagiging 120th anniversary natin, Ma'am Dalen. So, nakakamiss ba, Ma'am Dalen, yung pag-gown na yan? Namimiss mo ba yung pag-gown? Ang gaganda nila. Ikaw, nakalitaw yung iyong paa. At nakalitaw din yung iyong shoulder. Natawa ko na dyan. Hindi ko Ma'am Dalen, marapat din na marapat din na makita natin sino-sino ba yung mga Filipino superintendents natin. So pansinin natin, 18 ang naging maestro Amerikano na naging superintendent. Yes, sir. Opo. Yan, 18 sila. And then, yung pang-19, yan yung kauna-unahang Filipino superintendent natin. Si Mr. Benito Pangilinan. Siya yung first Pangilinan. So, first Filipino superintendent na naging Secretary of Education din. Si Esteban Abada, naging Secretary of Education din yan. Si Cecilio Putong, si Abdon Javier, mga naging Secretary of Education from 1927 to 1929. So mapapansin ninyo, mayroong discrepancy sa dates kasi yung 1918 to 1935. Yan yung nabasa natin sa mga sources. Kaya lang, sa tingin ko 1925 yan. Sa tingin ko 1925.
Pero hindi natin pwedeng baguhin sapagkat yan yung nasulat ng mga Nakasulat author. po yun, sir. Yes. So, sa dami na ng naging superintendents natin, tingnan natin hanggang dulo. Tingnan natin yung hanggang dulo. 46 Yan. pala si Sir 46 na ang Poson. 46 na. Si Sir Poson. Sa loob yes. ng pang 46 naman po si Sir Poson. Sa loob ng 119 years, 46 po ang ating naging superintendents. Maliban pa po sa mga nagiging OIC superintendent, so hindi natin sila nailalagay. Although si Madam Maria Obihera ay meron siyang official designation as OIC superintendent. So yan. So sino ba, Ma'am Dalen, ang inabutan mong superintendent mo noon? Si Ma'am Obihera, siya yung superintendent noong OIC siya yung pumirma noong pumasok po akong guro ng aking appointment as teacher 1 po, na dumaan din po ako sa interview sa kanya. Yun. Ako naman si Dr. Arceo sa aking teacher 1. So inabutan ko siya. Ngunit nung nag-aaral ako, naririnig ko na ang pangalan ni Superintendent Talens, ni Superintendent Lina. Kaya sabi nila, mataas daw yung aking sense of history kasi bakit kilala ko yung mga yon? Si Telesforo Lina, Alberto Talens. Yun ang inabutan kong mga pangalan. Yes, so elementary ako, naririnig ko. Elementary ako yan, si Sir Talens. Bagamat si Mr. Lina, ang superintendent noon. Ergisa. Okay, so Ma'am Dalen, kailan kaya masusulat ang pangalan mo diyan? Sir, marapit na po akong mag-retire at hindi ko na po Baka ikaw yung pang 50th superintendent. Hindi po ako nakalinya diyan. Sir, mukhang nag-lag si Ma'am Dalen. Okay, so nag-lag so ba ganyan ako? po natin munang Sir? Hindi na po, okay na po. Okay po. Okay po siya. Okay, so hanggang dyan muna po ang ating maaaring ipakita sa atin pong mga viewers and listeners relative to the written history of our Schools Division of DEPED Tarlac Province. Ma'am Dalen, salamat sa iyong paggabay sa akin sa mga tanong mo upang mabigyan natin ng linaw sapagkat marami akong pwedeng ikwento tungkol sa kasaysayan natin, ngunit dahil sa 4 na layunin, ay atin pong natugunan yung atin pong talakayan sa episode natin, ngayong ika-6 na episode ng Kasalo sa Radyo. Maraming salamat po, Ma'am Dalen. Opo. At maraming salamat po, Sir Lambert, sa napaka-informative na informasyon tungkol sa ating kasaysayan sa pagkakatatag ng ating Schools Division of Tarlac Province. Actually, sir, marami din talaga akong natutunan mula nung nasama ako dyan sa history ng ating, na paggawa ng ating division. So, marami akong nalaman. Naging interesado tuloy ako sa history. So, ganyan muna natin, sir, gunitain o tayong lahat gunitain ang ating ika-119 na taon ng pagkakatatag sa kaganapan sa kauna-unahang pagdiriwang ng ating pagkakatatag bilang isang division. So, Sir Lambert, meron ka po bang mensahe o huling mensahe para sa mga manunood natin at nakikinig sa Aral TarlakHenyo? Well, I hope po na kahit papaano ay mayroon tayong napulot na kasaysayan ng ating Schools Division of Tarlac Province. Layunin po natin dito sa Kasalo sa Radyo na makakuha ng comments and suggestions sa lahat po ng tagapakinig natin, sa lahat po ng scholar ng kasaysayan upang ma-improve po natin ang ating pong content ng ating history, hindi lamang ng Schools Division of Tarlac Province, kundi ang lahat po ng mga bayan, lahat po ng mga kaganapang nakasulat sa kasalo na isinulat ng ating mga kapwa guro. Sapagkat hindi naman kami
sadyang scholar ng kasaysayan. So ako po ay humihingi rin ng tulong sa mga nakikinig na baka po mayroon kayong maidadagdag na mga information. Welcome po ang inyong information, mga larawan, dito po sa ating pagsusulat ng kasaysayan ng ating Division of Tarlac Province. Salamat din po sa DCTC at pinagbigyan tayo na magkaroon ng extra time. So maraming salamat po. Okay, Ay, nice so... palang pasalamatan, Ma'am Dalan, yung gumawa ng ating PowerPoint. Si Sir Gino. si Sir Gino. Si Sir Dagdag ng Buenlag High School. Silang dalawa yung nagbibigay ng ayos o layout sa ating pong PowerPoint presentation. Salamat po sa inyo. At maraming salamat din po sa inyo. So muli, ako po ang inyong segment host, si Miss Darren Roy, nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. So ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan ng pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa Biyernes muli, paalam! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas?